Hello guys, welcome po sa aking live stream. Birthday Ella, salubungin po natin ang ating nawala ako. Uy, mahal, mega shoutout po, Ma'am Huhi Mahal at saka si It's Me Chosen Vlog. Wait lang natin guys ah. Sandali lang po ah. Share ko lang to. Okay, sandali lang. Musta pala guys? Welcome to my live stream. Birthday LS, salubungin po natin ang ating birthday. Shoutout sa ating 450 million in the house. 450 million. Sa Facebook, meron tayong 3 milyon na nanonood. Maraming salamat po sa Facebook ha. Kung sino man po kayo, mag-comment kayo and I will shout out to you, okay, my friend. Kung sino man po kayo mga nandyan. Siyempre, kailangan natin i-share tong live ko para naman marami maka-experience ng ating guys. Huwag kayong mawawala guys. Meron tayong mga magagaling na singer dito. Ayan, na ano ko na rin to, na share ko na sa aking Facebook, dalawang page po, Facebook. Okay. Sa mga ano po diyan, happy third year, sabi naman ni, Uy Mahal, maraming salamat po, Uy Mahal. Sa mga ano po diyan, sa mga silip-silip, maraming salamat po sa mga sumisilip. Sana po ay, makasilip din kayo dito. Dali lang, wait lang po tayo. Shoutout sa ating 300 million in the house.
Okay, may bisita tayo siyempre. Nagloloko naman yung ating, Apong Julie, mega shoutout Apong Julie. Siyempre papakilala natin ang aking, the one and only Julie Flores France in the house. Okay, Apong Julie, add na kita. Ayan. Apong Julie at ako'y mag-aano dito, mag-a-out na ako dito, yung cellphone ko, alam mo na. Ito, Ba bakit ano yung nangyari sa ginagamit ko cellphone mo? ngayon, Apong Julie. Hello, mega love Exactly, shoutout po everybody. okay. Oh, ano, Welcome back Apong welcome. Julie. Oh, Dapat naka-red salamat. ka Apong Julie para birthday mo din. Ikaw lang ang may red. Dapat ikaw lang ang red kasi ikaw lang may birthday. Oo Ayan, nga. oh, dapat dyan ka. Ayan, dyan Zenica ka lang. Bilbil, shoutout, ayan. Oh, it's Jenny Kabilbil. Jenny Kabilbil, ayan. Mega love shoutout po sa Ayan. inyong lahat. Ayan. Yes, Saglit, Andy, i-share Jan ko muna. Kayan, mega shoutout. Happy third year, Kapogi, my all-time friends. Yes, friend ko yan, Yes. matagal na. Sana makapasyal ka Oo. sa vlog ka dito sa Bicol, sabi ni Andy, Jan Kayan. Sa Facebook Apong Julie, live tayo ngayon sa Facebook ko, Hi, siyempre, hello. for Hello po our sa members. Facebook. Ayan. I-share ko Siyempre, muna yung the one live and only natin. Julie. Po, sige po, Julie, salamat. Ayan, share ko muna din. Magsa-share na rin ako para dumami Share ko tayong muna siya. mga kakanta dito Oo, sa share taas. Siyempre. natin. Nag-invite ako from sa pinanggalingan ko. Galing ako kay Kuya Mikey. So, invite ko siya. Tapos meron ako nakitang Oh, couples sa lahat doon. po ng Baka mga nandiyan, pwede po sakaling. kayong umakyat for greetings. Walang Mm-mm. problema po. Wala pong problema. Ayan. Kahit sino po, basta importante, wag po kayo magubad sa taas kasi bawal po. Baka mapalo yung Ayan. channel natin. Andy, salamat Andy. Zenica Bilbid. Shoutout Zenica Bilbid. Ayan, syempre kabubukas pa lang natin. So, ayan. Nagpasa ako ng Zen, StreamYard and of course, in case na ano. ba siya siya? Ayan. Andy Kaya nandiyan sa Facebook ay sa YouTube pala. Oo, ano yun mo, Andy, ah, salamat Andy. ito, Share mo muna. saglit lang meron akong share ng StreamYard. Pag nag-okay siya, bigla na lang siyang aakyat. Pag busy siya, siguro, basta. Ayan. Alam ko wala pa siya eh. So, Yan. ito. Share na rin ako. Christian D. Sandro, host, ano pong pag-games nyo? Sabi ni Christian D. Sandro. Abangan nyo na lang guys, abangan na lang po natin. Hmm. 4 million shoutout sa ating 4 million dyan sa YouTube and sa Facebook page ko. Shoutout sa inyo guys. Share. Ayan. Okay na to. Hello, mega love shoutout po sa inyo. Okay, share. Share ko lang mo saglit. May live picker pa po kayo. Yung papagames tayo ng Wala kami live hula-hula. picker. Naghula-hula tayo. Hula-hula lang ng kanta. Yan Hula si ng Apon Julie kanta. kung ano yung papahula niya. Tapos, pahula ko yung suot ko kung ano. sa loob. Joke EL3, lang. shout out EL3. Ayan yung mga malalaking katawan dyan, mga foreigner. My friend, thank you so much my friend. Thank EL3, shout out sa you. iyo. Ma'am SG, mega shoutout po Ma'am SG sa aking YouTube. Maraming salamat po Ma'am SG. Pwede po kayong umakyat Ma'am SG for greetings, wala pong problema. And guys, itong LS na to guys for birthday entertainment. Lahat makikita nyo, pwedeng sumayaw, pwedeng kumanta. And dagdagan ata ni Apon Julie kung sakali mo magpapalaro si Apon Julie kahit mga 50-50 lang. Basta ano lang kayo guys Yes. mag-stay lang po kayo. And please do share this live stream guys. Sana po
Maraming salamat. Opo, ayan. Okay. So, anin ko muna, share ko muna. Ma'am Ces G, maraming salamat sa Hoy, Sis pa-blessing mo diyan, G, Ma'am thank Ces you G. so much. Thank you so much po Ma'am sa Ces G, inyong sa inyong sa pa-birthday dahil mo. nagpalipad po kayo, ito po ang para sa inyo kay Boom. JTV official, Ma'am Ayan. Apon J, Kenny na. Live tamo Ayan. Facebook at saka YouTube guys. Ma'am Ces G, maraming salamat po sa iyong Ito, Sis pa-birthday. G, ito Bye ang po. para Ay, sa iyo. bye po na agad. Ba't umalis ka na, Ma'am Ces G? Mag-enjoy ka muna dito sa live. Kung hindi ka busy, pwede po kayo Akit kayo. Ayan, para kay Ma'am Sis G, para po sa inyo. Sige. Gagawa kita ng picture mo. Picture ko pa lang yan. Thank you so much po sa inyong blessings. Ayan. Ayan, thank you so Okay, thank you much. so much Ma'am Ces G sa iyong pakulay at pa-birthday. And Ma'am Jennifer Shield, mega shoutout po. Ayan, please connect to Ma'am Ces G guys Click to Okay, baba mo yung link mo, Sis kanyang G. channel, okay? Sis G, bakit nag-buy ka na kagad? Baka may trabaho Apon Julie naman Ah, siyempre. Ma'am oo. Jennifer, akyat ka dito Sayang. mamaya Dito ka, Jennifer, kahit halika. sino po pwedeng umakyat kayo, kahit lang po kayo dito, greetings or ano man. Mamaya, ilang oras na ba Apon Julie sa Pilipinas? Anong oras na ba? 10:09. 10:09 na sa 10 na. Pilipinas. Meron pa So, tayong 10 2 na. So, hours for dali. magwalwalan. Ibababa ko. Harang Bababa ko host. muna Maraming yan. salamat po sa Harang. 70 million in the house sa YouTube and sa Facebook. Hindi ko alam kung ilang tao sa Facebook. 3 million, bale 10. Maraming salamat po sa Facebook Mag-comment kayo diyan sa Facebook para ano po kayo, makita kayo ni Apon Julie ng malapitan sa mga picture niyo. Apon Julie. Apon Julie, ano meron? Ba't kinakagat mo parang bata? Ay, Apong Axel, Boom Boom Vlog, mega shoutout. Mega love shoutout. Nasaan na siya? Ayan na, Chuking Gaye. Apong Pare! Axel, long time no see. Kumusta ka na, pare? Happy birthday! Ayan. Halika, Kenny. Magkanta kang accent. Atsiyaging Gaye, atsiyaging YouTube ko. Oo, YouTube. diba? Salamat Apong Axel. Parang Axel, Kenny na. Apong Nanalo ka Axel, pa, Ken. tingin niya. Lily Ruelo. Ayan. Ay, si Ma'am Lily Roelo, mega shoutout Ayan. po Ma'am Maglagay Lily ka ng, Roelo. magpin ka ng Tut. ng StreamYard para Ay, hindi, mamaya Sige, na muna. Magpapagames Asan muna tayo. Asan na? Pasuyo na lang Apon Julie Thank you very sige. much. Ayan, so. Ay, si Clumsy GMT. Ay, Hello, kumusta? Long time Clumsy! no Mega see. love shoutout. Ayan si Salamat Clumsy. sa Damtamsak Sir Edward Lacsina. Maraming salamat po. Ayan, pin ko na yung hagdan. Okay. Clams! Pwede po kayong umakyat guys Pwede po kayo maki-join dito sa aming with Julie Florence France ang aking Yes, co-host. dito. Ma'am Julie. Clams, Mag-base PM kita, muna ako. Clams. Sige, mag-base daw muna si Ma'am Jennifer Shield Apon Julie. Sige, base muna po kayo. Sige. Wala po. Come here. Hindi lang. Halika, Clams. Kenny na kayo. Ay, Maya Kawakami, long time no see. Ma'am Maya, Ninang Maya Kawakami, mega shoutout po. Matagal ko na rin Wow, kilala to. Ninang Maya Kawi. Yes! Sige po, halika dito. Yes. Ano to Apon Julie? Sa kabilang to Ayan. dati. Sila sila yung alam mo na. yung Japan, nasa Japan, di ba? Tama. Yung grupong Japan. Nasa Japan. Oo. Ninang Wala na Maya yun, di ba, Kawakami, no? long time no see. Hello. Shoutout po. Ayan. Ohay gozaimasu. Arug, ano nga po Julie? Arigato gozaimasu. Ayan. Arigato gozaimasu. Domo arigato gozaimasu. Ayan. Okay. Ilan na ba? Ayan. Tapos, pinasahan ko na ng link din yung kakanta po Julie? Sige. Okay. Sige, Clams.
Yes, ayan. Paano ba natin sisimulan na Apon Julie? Di ko alam. Ah, Mag-games na tayo. sige, sige, Mag-games muna si tayo para habang sige, hinintay sige, natin sige. yung ano. O sige, mag-press 1 Sige. muna po kayo. Press 1. Ayan. Press 1 po, Press 1. press 1 po kayo, magpa-games po si Apon Julie kung ano yung Sis ano niya. Lily. Sis Lily. Sis Lily, lika rito. Akit ka. Sis Lily. Ayan. Nakapin po Pakitin yung natin hagdan sis Lily. yung hagdan po, nakapin po siya. Kung gusto niyo pong Opo. umakyat. Ayan, ang aking moderator din si Apon Julie. siya na rin yung taga-akyat. Octopus today. I am octopus today. So, ayan, sige. Galing ako kay Tito Sige. Mikey kanina. Kumanta ako doon. Sin-invite ko rin si Akyat daw Tito sila Apon Mikey. Julie. Akyat daw sila. Sana makakit sila. Ayan. Alam Ayan, naman 10 natin kasi million yung sa oras mo. Facebook, sa YouTube. Salamat po sa mga nandyan, Oo. 10 million. Hindi ko alam kung mga ilan sa Facebook. Basta bahala na kayo dyan sa Facebook. Di mo nakikita? Ayan. Uy, Hindi andyan na Apon si Julie. Jennifer. Sa StreamYard natin din natin nakikita. Wow, si Jennifer! Ngayon ko lang nakitang umakyat ito. Umakyat ba talaga sa'yo ito? Umakyat na yan. Uy, grabe ka, Wala. Jennifer. Ang daya mo, Di ka umakyat sa akin, Kurutin kita dyan. Ayan. Napunta ako sa sa mga LS mo minsan. Pag kasi sa time, hello, oo, clumsy. It's okay lang. Kaso lang, yung ninja ko ang ginamit. Tapos kumanta ka nga ng Angel eh. Angel. Oo. Angel, Ay, di mo baby. kilala? Nandun, ninja Jennifer, ninja maraming lang ang salamat ginamit. sa pag-akyat. Alam mo naman pa ganito. Salamat po. Ayan. Happy birthday pala. Wala pa, Ma'am Jennifer. Ano pa? Oo. Meron pa tayong 2 Ayan. hours. BG muna ako. Sige po, Ma'am Maya Kawakami. Maraming Sige, Miss salamat Maya. po. Uy, mag-request po kayo, meron tayong mga darating na mga awit na kung availability ang mga times nila, basta binigyan ko sila ng StreamYard, pag makasingit sila, yun, aakyat po sila. Pero, mag-cross finger po tayo. Sana meron silang time talaga. Alam naman natin, yung iba't ibang bansa at may mga kanya-kanya silang mga trabaho at alam naman natin na busy yung iba. Pag makasingit, why not? Siguro, di ba? So, yung po na, uy, Clumsy, ka rito. Baka ikaw pwede ka. Clumsy ka, kumanta ka naman dito, birthday Clumsy. ko mamaya. Ayan. Ano ngayon? February 20 sa Pilipinas. Birthday ni Bali, 10:15 ng gabi dito sa Pilipinas. Bali, 2 hours na lang para maging 21. Kaya salubong. Yes. Hello. Kagabi na ako, magpaputok na ako kagabi. Paputok. Parang pinaputok ko. Lucis. Ayun, Ma'am Ayan. Jennifer. Shout out ka muna dyan. Mag-shout out po kayo, Ma'am Jennifer. Ay, Mega muna love natin shout si out Miss everyone. Mega Mega love shout out everyone. Yung nasa baba, Ayan. mega love shout out sa inyo. Kay Maya Kawakami, mega love shout out. Sa'yo lang ako. Di ba si Apo Rinel to? Mega love shout out. Sis, halika na. And shout out Apo Clumsy Rinel. GMT TV, mega love shout out. Ay, pa ito? May! Si Lily Ruelo. May! Ate May, Mega love mega shout shout out out. sa Facebook. Nakikita ito. May Figuero. Mega shout out. Andy dyan, Ay, ayan. salamat, Andy. Si Andy yung nagpalipad ng 35 star. Saka Maraming si salamat, Clumsy. Andy. Wow. Ayan Ate po, May, maraming shout out, salamat Ate pag-support May. kay Sir Edward. Ayan. Ayan. Ayan, si Jennifer. That's it. Jennifer, dikitan mo si Clumsy. Ayun, tapos magbababa tayo ng link mamaya na didikitan natin. Oo, sige po. Jennifer, di ba nasa ka? Ba ito? Nasa Canada, I think. California? Australia. Australia? Muntik na akong tumama. Ito siya, shout out. Oo nga, kasi. Sige. Ayan. Kenny. May Kenny. Ketong. Ayan, may Kenny. Kenny. Mutana Kenny. Ayan. Akit na kayo dito, mga magti-TikTok tayo. Ano ba? TikTok tayo dyan. Natulog pala na si Kulit. Ting tang tong ting tang ting tang. Andy, salamat Andy sa yung palipad sa star dyan Di sa ba Facebook sumayaw natin. si Apo Julie Ate kagabi? May, shout out sa'yo Ate May. Nanonood ka ba, Jennifer? Oo, opo. Uy, itim din ang suot ka pero nagpalit naman ako ng damit. Iba naman yung pagkaitim ng damit ko ngayon. So, iba. Puro itim po mga damit ko. Lily, halika na rito. Ayan. Ganon din sa amin pagka
Ganun yung uniform namin sa trabaho, puro itim. Mm. O Ma'am Jennifer, Lily, baka shot naman. shot ka Isalang na. na Ayun, natin si baka puwedeng Jennifer. kumanta si Ma'am Jennifer Oo. muna para yung unang Ah, ano natin. kakanta ako. Oy, Yeah. welcome muna natin si Clamsy. Oh, Ayan. Clamsy. Hello, Shoutout sa'yo. Clamsy. Shout out. Welcome. Wala, Nakamute, nakamute po kayo. Nakamute nakamute ka. ka, bro. Nakamute ka, Sir Clam. Sorry po, sorry. Ayan, okay na po. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat. Birthday po ba ni Sir Edward? Happy birthday po. Yes. Yes, Birthday happy niya. Oo, birthday po. More mamaya, birthdays to come. 21. Mamaya, 20 pa lang ngayon, 21 bukas. Ayan, 21 Salubong na salubong po na. ba to? Oh, Sasalubungin wow. natin yung yung Papaputok tayo ng So, ano happy dito, birthday ting, po. ting, ting. Salamat, Clamsy. Salamat po. Umakit lang po ako, syempre, nag-invite siya pong Julie, hindi mahindian eh. Aba, dahil dyan, pagkatapos ni Jennifer, kakanta ka na rin, nandiyan ka na rin lang. Sige po. Ipapaliwanag ko lang po kasi hindi makakayat si Kuya Rani. Ngayon po kasi nasa meeting siya sa Magic Ayun. FI. So, chairman po siya doon. So, medyo wala po siya sa bahay. So, yun. Pasensya na po. Pero later siguro after ng show nang di masyado, kung may time siya, baka. Ay, sige, sana po maakyat sana, Sir Clamsy. Let's hope po talaga, yes. Yan. Si Sir Kaya Rani sabi ko rin. sa cross finger. Yan. 'Di ba? Para Yes po. 'di ba? Yes. Jennifer, Shout out kay Magician. ay Miss Okay. nandito Ano si Apo welcome din natin si Apo Renel. Apo Renel. Ayan. Ayan, mega shoutout. Ayun, mega shoutout po sa inyo. Naka-off cam. Naka-off cam ako. Actually, nakahiga ako since kaninang umaga. Masakit yung ano po. Ayan. Ay, nakahiga pa siya. So, nasa bedroom pa siya. So, mamaya-maya, ayan, dito pa ako nakahiga. Kami nga, Apo Renel, nasa kwarto lang. Tulog na si Kulit. Mega shoutout po sa inyo lahat dyan. And then, enjoy sa games at saka kulitan and tawanan and then kantahan tayo dyan. Ayan. Yes. Siyempre, hindi Thank na mawawala you. si Apo Renel ng lambada. Siyempre, Mamaya maglalambada yan. Magbibihis dyan si Renel. Maglalambada yan. Ay, di ba 3 araw yan? Eh, di sa bukas. 3 araw ba yan? Wala na bukas. Wala na bukas. Ngayon na lang. So, Ngayon ano na lang. to. Kasi bukas may Last na pasok. to. Ay, sa Todo na to. may pasok. Todo na yan. Ayan, nakahiga pa. Sige, maya-maya. Okay. Jennifer, are you ready? Ayan. Jennifer. Anin na natin si ready Jennifer. na. Uy, hindi ako singer ha. Basta kakanta kung ano lang ang kaya ko. Take Basta, your, ano lang. Oy, hindi for Kung hindi ako Mr. singer, dancer ako Edward. Dancer na ako ngayon. Nag-convert ako. For birthday celebrant. Yes. Take it away, Miss Jennifer Shields from Australia. Yay. I'm strong, I'm sure, I'm in control. A lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. I've got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run into the wall. Cause when it's come to you, I'm just another woman in love. A kiddo's fool, I fall out of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. So pardon me if I should stay and tremble like a child that wanted to look all over your face is driving me wild.
I'm just what you make me. Can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love. A kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, a kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. That's it. Yon, Jennifer. Wow, sabi niya hindi Yeah. siya Ma'am Yeah. galing Jennifer, mo naman siyempre, kahit kumanta. papaano Hello, ayan. wow. Happy Welcome birthday. muna natin si JTV Official. Ayan. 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 Shout Hello, out po sa Jay. inyo lahat dyan. Mm-mm. Happy Jay, Jay, shout out hello. Happy Jay, TV Oh. official. Hapon Shout Jay, out, mega Jay. shoutout. Happy birthday, Apong Edward. Ayan. Wala Medyo pa, kain ka Happy na Jay, akong mic. mamaya pa, mamaya pa. Happy Jay. Falsificado Advance yan. naman yun, advance. Ah. Advance na, advance. Advance. Ayos na yaman ka na akong kaya, Garbol. Oo, ayos naman siya. Okay, Yes, sir. next. Naka-highlight, Next muna natin. Oo. Alright, sige po. Ayan. Oh, one song lang daw First siya. and last Sige. song po guys, ayan, mega love shoutout po Sir JTV Official, mega love shoutout po kay Renel Santos at Ayan, kay shout out Ma'am po, Jennifer. Sir Clumsy. Ayan, thank you so much po. Happy birthday Big love ulit. shoutout po. Advance happy birthday Sir Edward. Salamat po Thank you, Apong thank you, Julia thank you. sa pagpapaakyat para po sa inyong kanta. Yes, take it Please, away, take it Clumsy. Nasa TV na po ako. Thank you po. Wala siyang music. Wala. Oo. Wait lang po. Hindi mo siya nailagay. Yon. Wait lang po, walang music. Ayan po, naka-default po pala, sorry. Alright. Sorry po, ayan. Again, repeat. Okay na po? Alright. As I watch you move across the moonlit room, there's so much tenderness in your loving. Tomorrow I must leave, the dawn knows no reprieve. God give me strength when I am leaving. So raise your hands to heaven and pray that we'll be back together someday. Tonight I need your sweet caress. Hold me in the darkness. Tonight you calm my restlessness. You relieve my sadness. As we move to embrace, tears run down your face. I whisper words of love so softly. I can't leave this pain. It's driving me insane. Without your touch, life will be lonely. So raise your hands to heaven and pray that we'll be back together
Tonight you calm my restlessness. You relieve my sadness. Tonight I need your sweet caress. Hold me in the darkness. Tonight you calm my restlessness. You relieve my sadness. Morning has come, another day. I must pack my bags and say goodbye. Goodbye. Tonight I need your sweet caress. Hold me in the darkness. Tonight you calm my restlessness. You relieve my sadness. Tonight I need your sweet caress. Hold me in the darkness. Tonight you calm my restlessness. You relieve my sadness. Extra na lang po. Maraming salamat po. Siyempre kay Apong Julie at birthday sa Thank you so much po sa pagpapakyat. Salamat. Ayan. Thank you so much, Clamsy. Yan po, binababa ni Pong Edward Sige, ng sige. link ni Clamsy. Salamat po sa pagbababa. Maya-maya may Yes po. live siya. Ayan. Thank you. So, Live po kami. Kasama po si Kuya. Si Kuya Rani, si Miss Imo, pala. ako, at saka si Ate Josie po. Ayan. Ay, Di oo nga masyadong pala, late si night show po, Josie. 11 o'clock po. Everyday po ito, In- pero syempre, dito muna po kayo kay, syempre, kay Sir Oo, Edward. invite Birthday natin. po ito syempre. Ayan. Oh, Hindi, salamat po. papasugod natin mamaya yan habang nag-games ako. So, Salamat po, Tama. salamat. Thank you. Oo, Bye-bye po. papasugod. Okay. Salamat po. thank you, Clamsy. Salamat. Ayan. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you so much. That is Clamsy. Ayan. Okay. Yes. Naku, Day. syempre, Pag-boy. kapogin. Itong tao na to, hindi ko nakita dun sa bahay niya. Nagpunta ako sa bahay na yun pero wala siya doon eh. Naramdaman na ka Ang gala. magkatagit lang kong Reggie. Oo, kumakanta ako kay Reggie nung January 1 yun. January 1. Nandun yata kayo sa terrace, dun sa taas. Oo, in-invite nila ako. Pinag-concert nila ako doon. Oo, diba? binabanatan Binabati mo ko yung kayo mga eh. ages. Diba? Di mo naman maililigaw yung... Shout out. Yan, Baguio shoutout Boy. po. Baguio Yes, Boy, mega shoutout. Apong Merry Chris. Apo Merry Cesar, Chris. dakal-dakal salamat sa palipad Mga mo, kapangpangan aking ko Inday. nandyan. Apong Renel, shout out. Apong Ah, Merry Maya Chris. Pabengi. Maya Pabengi ang kayang Facebook page. Ayan. Maya Yes. Pabengi kaya kayong on Ken. Yan. Okay. Ayan, kay Facebook page. Maya Pabengi Yes. po. Oh, syempre, Maya banatan mo na kanyan. Kawakami. MK, Yes. mega love shout out. Kay Miss Maya. Okay. Saka na. Maya. kay Ma'am Jennifer. Ayan, shout out. Apong Renel. Mega love shout out, JTV. Apo Balbalik ka Cesar, na akong kaya, andyan. Apong Julia. Ha? Matsura yung mic Day, ko. Namilyari. salamat kayo. Namilyari. Ali, matsura yung mic ko. Piko na kula din yung bihitan pong ining At focus siya wireless siya talaga makanyan yun. Tatang. So, yung katsura. Baka mo kaya. yung ano mo ba, yung Focusrite mo, bakit hindi mo isinet? Ali, makakonek Tupo yung tayo, Focusrite kay MB8. Wow. Bernadette, Okay. shout out Bernadette. Ito, Best. 3 to 5 days siya pa itong ka na akong in-order ang mixer. Wow. Pag wala talaga mixer, hindi talaga compatible yan. So, sige, try nga natin na, Jay, kung anong, Sige. Sige, sige. kahit, Kami ako. kahit ano naman, dating yan, magaling naman ng boses mo. Yan, kahit, Diyos ko. Ayan, sige.
you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There are me. Apong Jem. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Baguio boy, and stand alone with the shadows hide the bottoms of my heart. Blue for the tears, black for the night. Fears the stars in the sky don't mean nothing to you. There are me wrong. Apong Tres, may kalagsara. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Apong Cesar, may galap siya na. My heart, oh, my heart. I don't wanna talk about it, how you broke this old heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart, my heart, oh, my heart. Ayan, back to you, Apong Julie. Alright. Ito. Alright. Apong Ako, Jennifer, Jay. mega live shout out. Mega love shout out. Apong Jem, mega shoutout Apong Jem. Apong Apong Julie. Jem, Apong ayan, shout out kaya ka Apong Jem. shoutout. Shout out sa 12 million in the house. Yeah. Ayan, lako mo na ako kay Napo. Yes, Morales, shoutout. Wala ba side B yun? Atin ba? Side B. Side 12 B. million. Sige, sige. Side B mo muna. Diba ba? Bababa ko muna yung mga, Okay, mga okay. bahay ninyo. Sige, sige, sige. Atin niyo palang side B. Kaya-copy ko yung mga bahay nyo para ma-automatic sila. Apo Merry Chris, kanina. Ayaw pala, busy pala. Po tayo pa muli. Ayan, side B. Pagpasensya nyo na, pangit yung mic. Sabog. Paring Jam! Pogi! Kanina. Apong Jam. Ayan. Freddy Aguilar. Madilim man yung paligid, ating gabi walang hanggan.
Anyo ng kulay ng mundo sa'yo'y pinagkaita. Huwag mabahala kaibigan, kasi nilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di madinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahanap na buhay na banal. Ibigin mo mang umawi, di mo makuhang gawin. Sigaw ng puso't damdamin, wala kayong pumapansin. Sampung daliri kaibigan, dyan ka nila pakikinggan. Pipi ka pa ng sinilang, dakila ka sa sinuman. Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di madinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahanap na buhay na banal. Store Puting pa mag-white tea. Yan, sabi na nga po, Jem. Paring Jem, eh nakamagobra. Kenny na. Ano sa'yo ang musika? Sa'yo ba'y malaga? Matahimik mong paligid, mawitan na'y dinadinig. Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo. Sa isang piling katulad mo, walang daig, walang gulo. Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di madinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahanap na buhay na banal. Di makita, di madinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahanap na buhay na banal. Ayan. Oh. Jennifer, Back to you. hindi, okay. Para hindi po Kapampangan si Jennifer, ano po siya? Jennifer, Kapampangan ka daw? Tagalog. Anong salita mo? Hindi. Tagalog po. Tagalog. Anong dialect? Ako nga Tagalog. pong Jem, Kapampangan po ako. Ayan. Baka Baka tanungin mo. O, baka tanungin mo niyo kamo. po. Ayan, Kapampangan po ako. Sasagutin ko na Kapampangan kamo. po. Oo, sasagot na po ako. Ayan. Paring Jem, mo tayo ka pa mo Kenny. Akit na kayo dito, uy. Sa trabaho daw, ay nakakasira nung Nakasimula na siya. Ako nga, kararating lang ni Caldero. Bala ka dyan, may live ako. Mali. Bala ka dyan, may live ako. Nakakasira ka ng panahon ka sa kanya. Ba't nandito ka na kagad? Jong J. Ay. Sino Jong? May bago. Ayan. Jong. Xiang Zay Official. Mega love shoutout. Thank you for Xiang, coming. February. Welcome to Jollibee. Yes. Jem. Or McDo. Next. Neno pang next. Wala pa yung mga ano natin. So habang hinihintay natin, sige na magpapagames ako ng isa. Oo. Mag-press 1 kayo. Press 1. May papahula ako sa inyong kanta. Pwede ba kami sumali? Pwede apro yan. Sige, pwede. Hula. Ninang Maya, maraming salamat po. Okay, sa press 1, blessing. press 1. Press 1 po, press 1. Wow. Ninang, salamat Maraming po. salamat sa Yeah. blessing. Yes, Ninang from Japan. Pasalamatan muna natin. Gamitin Yes, ko muna yung pasalamat ko dito. Sige. Thank you. Si Miss Itay Maya. Mama Buwan.
Ayan. Thank you so much po sa mga blessings. Ayan. Pwede Medyo po kayo nakakatakot yung mag-request ng pasalamat kanta, ko. pag basta alam nila. Okay. Oo, Especially si sige. Apo Julie. Apong Si Apo Edward, Romel. Ah, siyempre Si ako Apo manta ka Julie. pa mo habang birthday mo. sige, Kaya sige, nga, sige. ikaw, kanta ka muna. Sige, sige. Oo. Kanta ka muna habang birthday mo, 'di ba? Birthday Oo, mo ngayon, siyempre kailangan naman, mo. Apo Yung Julie, bibigyan manok na natin Si pula yan. Apo dyan. Julie ang singer. Siyempre, alam mo naman kakantahin natin, puro medley. Medley na ako para dire-diretso na tayo. Mag-medley ka na. Medley mo na yan. Para ikaw ang magiging king of medley ng Pampanga. Ayan. Ay. So, 5 function na kasi ni Star, medley. ladies and gentlemen, Mr. Willie Revillame. Ayan. Bigyan ng jacket yan. Woo! Palakpak, palakpak. Wala akong palakpak dito Okay. So, Ito na po guys, para po sa lahat. Janelle, may shoutout. Ayan. Ay, Jonel, shoutout, Jonel. Jonel, shoutout. Janelle! Nasaan ka na ngayon? Uy, pasalamat sa biyahe. Ay, mag-ingat ka sa biyahe ha. Baka nasa Taiwan na yan. Puta ng Taiwan. Ay, Okay. talaga. Mm-mm. Wow. Sana all. Okay. Sana po wag po kayong magagalit. Ayan, ito na po ang kakantayin natin. Okay. By Kuya Will. Bigyan ng jacket yan. Lahat ng mga nasa taas at sa baba. Maya Kawakami, salamat po. Apon Jem, Jonel Malyari. Para po sa lahat. Makita pa lang sa'yo, labihag mo, sa ngiti mo na kay tamis, ay naakit ako. Araw-araw kitang naisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka hanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka nagkaisaya lalo na't kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumating sa aking kaarawan. Yes, this is the second song by Willie Revillame, cover by Edward Lacsina. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Salamat, Janelle! Minanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi dakap at kapiling kita. I'm Spramer. Di ba alam na ikaw ang pangarap ko? Dance vlog. Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Alright, this is my last song. One of my favorite song, Ikaw Na Nga. Tras Morales. Parang
ikaw lamang dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibig ka kahit sino ka man. Everybody! Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Wow, wow. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ako Jem. Yeah. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, oh, ikaw na nga ang bawat naginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Kayo na nga ito. Maraming salamat, Dennis Vlog, sa iyong super chatter. Maraming salamat po, Sir Dennis Vlog. Irish Roque, mega shoutout. Irish Roque, back to you. Mga co-hosts, Apon Julie, Renal Santos, and Jennifer Shield, and Apon J. Ay. Yan ang ating celebrator. Happy birthday, Apong Edward. Okay, Apon Julie. Yan, so. Wala pa. O, syempre, parating na ang ating mga guests. So, ayan. Anong, papakilala muna natin ang bagong akyat ng ating guest, of course. Saglit. Pahingain muna natin, baka kalarating lang. Hello, I'm Kramer. Mega love shout out. Mega love shout out. Yahoo! Ayan. Ayan, mega shoutout kay Miss Ams. Ayan, mega shoutout po. Mister po, Mister. Mister po, ayan. Bisker. Shout Ayan, out si kay Ams Kramer. Ams. Shoutout. Naka-ready na. The Dreamers. Iris Ayan, isa po Roque. siya sa Happy birthday, mga... Edward Laxina. Happy birthday. Salamat po. Okay. Syempre. Apon Julie! Happy Jules! Syempre, nandiyan ka na. Binyagan na yan. Rules. Right. Binyagan na. Hindi na ako masyadong makakanta eh. Pakakantahin ko na Lara ko ha. Sige. Alright.
Yun, no? Yan po si Kuya Ams Kramer. Now Grabe, the ang galing, dream. ang galing. Grabe, Galing, galing lang mag-ano. Oo. Oo. Meron tayo Tito Tito Mikey. Mikey. Mega shoutout po. Mga sweet child mo of mine, sigurado kaya ni Sir Arms. Yung sweet child of Oo. mine, yung rock. Aba, Ito nag-request Mikey, pa. mega shoutout po. Ayan. Nag-request po yung may birthday, Kuya Ams. Baka naman Gusto daw ko sweet kasi, child. favorite ko kasi yung sweet child of mine. Parang ganun. Ayun guys, binaba ko po yung mga bahay nila. Sila yung mga co-host ko, mga nandyan. Yes. Pakidikitan na lang po sa mga nandyan po. Maraming salamat. Ayan. Okay. Salamat. Tito Mikey, are you ready? Come over, please. Ayan. Si Tito Mikey, isa pa rin po sa mga na-invite natin. Isa pa rin po sa mga na-invite Alright. natin. Okay. Gem Builders! Okay. Yahoo! Sweet child. Ang galing, ang galing. Kaya lang hindi ko abot yung kanta, ito na lang. See the numbers around, and I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches to get about its real. Can't you see me standing here? I've got my back against the wagon machine. I ain't the worst that you see. Can't see what I mean. Oh, not so young. What's wrong? Go ahead and jump. Go ahead and jump. Well, hey, you said that. Baby, how you been? You say you don't know. Can't you see me standing here? I've got my back against the metal machine. I am the one so you see. I can't see what I mean. Oh, not so joy. Go ahead and go. Not so joy. Go ahead and go.
Ayun. Grabe Si ang galing. Amos Kramer. Rock and roll. Ayun po, Kayang-kaya binaba niya. po ni Binaba ko di nga ba po ang binaba Julie. ni Apong Edward ang link Bakit? baka gusto nyo pong dikitan po natin siya dahil nagla-live po lagi yan from the Dreamers. Ayan. So, ipapasok muna natin ang ating bagong dating. Ayan, mainit-init pa. Tito Mikey is in the house. Ayan, Ayan, Tito mega shoutout Mikey. po. Mega love Ito Mikey, shoutout. mega shoutout po. Ayan. Happy birthday, Edward. Apo, Lakusina. tagal na rin kitang kilala. Sir Tito Mikey, di ba? Sa kabilang live Salamat. dati. Salamat din Oo, po sa pag-akyat. oo, si Julie, invite ako ni Julie. Tuloy po. Tuloy nga po si Apong Julie. Oo. Pinakyat niya yung mga magagaling na singer. Actually, Baka mamaya Opo. Julie, naglolo ko yung sound card ko eh. Kaya sabi ko, tatry natin. Opo. Sige po. Sige po. Tito Mikey. Ayan, si Tito Mikey. Mega love shoutout everybody po dyan sa baba. I'd like to introduce. Si Tito Mikey meron din pong sariling mga awitin na yan na mga originals niya po na binigay din ni Mr. Ron Raymundo. So, pakinggan muna natin si Tito Mikey. Salamat po sa pag-akyat, Tito Mikey. Yes. Bibirahin ko na to, package na to para kahit magloko yung sound card ko, nakatapos. Sige po. The floor is yours, Tito Mikey. Okay, happy birthday ulit. Thank you, Julie, sa invitation. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I've been waiting, lying tonight, while the lights are low. I never let you go. Did I dream that we dance forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? You know it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king and you're the queen of hearts. Mega loud shout out to you all. Happy birthday, Edward Laksina. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'll find your way to me? Tell me, what is this sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Thank you, Jennifer Shields. Merry Christmas. What we have the world could never understand or ever take away. And
as the years go by, until the day I die. I bless the day that I was born for you. There's another song for you. Here we stand today, like we always dream, starting out our lives together. Night is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. I've been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Thank you, everyone. God bless you all. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right, every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trusting love to fade, finding out too late that they've lost it. Never let them go, they will never know the ways of love. I got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? I got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? I got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? I got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love.
Yun. Maraming salamat. Thank you so Alright. much. David Pomeranz. Edward. Ang ganda ng boses, yung parang Oh, pinaghihili ako yung dito. Mm. love song, no? Diba? Oo. Isa rin sa mga favorite ko yan, Hapon Julia Purnell, yung King of tawag doon, David Pomeranz, di ba? Yung panahon na, ang tawag doon? Panahon pa ng mga kanta niya. Yes, Tito Mikey. mm. Yung basta yun, David Pomeranz. Mga ganun. Got to believe in magic. Ay, mga ganun. Ayan. Tito Mga love song Mikey, pala. maraming salamat sa sa Yes po. pagpunta mo, sa pag-invite ko sa iyo. Ayan, si Tito Mikey. Yes, Nakita ko ng personal yan, si Tito Mikey. Astig yan, Diyos ko. Oh, nag-meet nga kami, di ba? Matipuno. Oh, napaka-matipuno niyan sa personal, Apo Renel. Ano yan? Shell. Oh, Shout really? out. Saan ba siya ngayon? Saan ba siya ngayon? Nasa Pinas siya. Tapos, Sa Pilipinas lang ako. Yan. Bicol yata, Bicol. Ah, Oo. Lupang Bicol. Sinalangit. Ayan, Tito Mikey, shoutout. Ay, lagi ko naririnig yan. Laging, present kay Pong Mary Gracie vlogs dati. Kay Nung Mary, nagla-live kay stream Mary pa, Gracie. oo. Oo, si Oo. Mary Gracie. Ano niya, friend niya si Mary Gracie. Kumusta na si Mary Gracie pala? No. Medyo naglaylo siya sa LS mula nung maaksidente siya. Ah. Ayun, Nag-upload kaya- yata siya ngayon sa sa FB, mga reels. mga reels. Doon ko siya lagi nakikita. Yun. Sa Reels. Hindi na siya Pero abala siya ngayon sa parang isang organisasyon yan. Hindi siya nagla-live dahil tsaka medyo nasira daw yung laptop niya eh. Sayang nga, Apong Julie, nung nando kami sa inyo, lapit lang niya pala ron. Sige, Hapon Kaya Julia. nga, no? Kaya, at saka ako, hindi ko siya napuntahan talaga. Oo Kulang na nga eh. kulang ang panahon ko talaga. Hindi ko siya napuntahan. So, Dapat pala, nakontak ko, siya ang pupunta, pwede. Oo, pwede naman nung nandun ka sa bahay, nakaligtaan ko, sabi ko, madapit lang. Nakalimutan yun. Oo. Masyado tayo nag-enjoy eh. Enjoy kasi. Anyway, salamat. Taga-Kabyog din ba si Tito Mikey? Hindi, nagpunta sila sa akin. Si Boss Rani Raimundo. Ayan, si Oo, Kuya nasa Mike. na si Julie. Ayun, Sa Arayat, Pampanga. Kasama Ayan. ko Kapit-bahay lang po kami ni Apong Julie. ba? Ayos. Dito sa Arayat. Taga-arayat din yan. Oo. Ayan, si Edward Lacsina, nakita ko na sa personal na yan, tsaka si Jay. Si Kita Jay. na kami. Gala yan, nagpunta ako sa kanila, wala yan eh. Yung Hapon Jay. asawa niya lang ang nakita ko eh. Ay. Pag uwi uli ni Julie, magkita-kita tayo. Oo, uwi ulit ako. Tapos magbibigay na lang ako ng isang araw o 2 araw. Doon lahat kayo sa bahay para hindi na masyadong Hindi po. schedule. Oo, Ano. oo. Isang meet na lang. Para, Isang Ay, meet na hindi niya daw lang. inabutan. Yung anong hindi mo inabutan yung kanta? Abutin mo yan, hindi David Pomeranz. Wala pa ako nun. Bata Eh pa di si wow, Apong Jem. paring Jem, Bata. wag kang ganyan. Oo, bata pa si Apong Jem. Bata. Justin Bieber yan. Ako rin, Edward, kinanta ko lang yan, pero hindi ko pa panahon. Oo, di pa panahon ni Tito Mikey yan, hindi pa panahon. Justin Bieber Favorite lang siya. niya. Justin Bieber. Feeling ko Hapon Julia, Prodela, si Jennifer Sid, tsaka Hapon Jay. Siguro si Tito Mikey, feeling ko gustong-gusto niya rin yung mga Ray Valera, ang ganun, sigurado. Feeling ko. Malay ko, tingnan nga natin, baka Pwede naman. pa po kayong baka isa pang kanta pa po na Ganun. Ray Valera, mga ganyan. Ray Valera ba ang gusto mo? Ano po? Ayun, ayan. Sige, Ako po. bumaba. Yan. Sige po. Baka niya Apong Edward kung tayo magkakalayo. Oo. Tayo'y magkasayaw. Baka naman si Hapon Julia. Pero hindi naman naglolo ko yung nung sound card ko, no. Hindi, Yung okay maganda siya. yung ano niya. Ay, Oo, maganda. maganda. Yes. Kaya nga, Okay sarap naman. pakinggan. Hindi naman nagkakaplema. Sige. Ano Mute bang na kami. paborito mo sa Ano po, sa Ray Valera, isa sa Yung mga naalala favorite ko ata, yung Apong naalala. Edward naalala ko. Naalala. Kasi paborito din niya yan, Apo Renel Santos. Naalala niya kasi yung yung kanyang bahay, Nakarangan. lupa, Ray tsaka Valera ako, 2 asin. songs. Tapos, Apong Julie, ako ibababa na. Opo, sige po. Birthday ulit. Opo. Sige po. Ito, dalawang Salamat, kanta ni Tito Ray Mikey. Valera kakantahin ko. Ayan. Okay po. Ito na, para sa'yo, Edward. Yan ba? Song by Ray Valera.
Noon, akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kay hirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hahadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Sa hirap at ginhawa, may sakit o wala, till death do us part. Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Thank you very much. Here's my last song. Alam ko, kabisado nyo lahat to. Yung mga umabot kay Ray Valera. Oo. Hindi si Ray Langit, si Ray Valera. Raymond. Basta ako nabutan ko si Ray Langit tsaka si Ray Malonzo. Yun ba naman yung si Ray Langit eh. Okay, para sa last song ko, Edward, happy birthday ulit. Maraming salamat po, Thank you Tito for inviting Mikey. me. Favorite Okay. song kasi niya yan. Sabay kayo, alam nyo to.
Yan. Yan. Kung tayo ay matanda na, Oh yeah. sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Shout out Liseram TV. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Hi Army, hello. Dennis Vlog. Hi, Army. Thank you, thank you. Thank you so much, Tito Mikey. Hi, Army. Mega love shoutout. Long Ulit time na no solid. see. Tito Mikey, mag-ano ka muna sa kanila, mag-promote ka muna sa kanila bago ka bumaba. Yan. Maraming salamat, Tito Mikey, sa iyong pagpunta. Anytime, Thank you so anytime. much. Yan. Hindi ako, may live stream ako every Mondays, Wednesday, and Friday, 8 p.m. PH time. Yan. Yung A Night with Tito Mickey. Yan. Pwede kayong mag-guest sa akin doon. Pero hindi lang kantahan yon, chikahan din yon. Medyo may konting sharing, baka gusto nyo mag-share ng personal life nyo. Kung matapang kayo, okay lang. Okay. Diba? Sabihin nyo lang ang inyong mga pinagdaanan at dadaanan natin lahat. Okay. Yung mga pinagdadaanan dyan, dumaan kayo kay Tito Mikey, ayan, Tito Mickey. ayan, Padaanan punta nyo tayo. lang. Daanan natin siya, puntahan natin para idaan natin sa usapan yung pinagdaanan nyo. Oo. Diba? Lice Ram, mega shoutout. Pwede kayo mag-share kahit anong mga karanasan nyo na naranasan nyo. I-share nyo yung karanasan nyo. Okay? At saka yung mararanasan nyo pa po. Yung routine ng aking Nararanasan nyo, nararanasan pa lang at mararanasan pa lang. Naranasan pa rin. Ibahagi nyo. Oo. lahat naman tayo naranasan natin yung kahit maputi ng buhok ko, sigurado lahat tayo may maputi ng buhok. Ay, Siguro. Oo. Si Happy Sigurado. Jam, hindi niya na mararanasan dahil wala na atang buhok. Pare Jem! Kasi Oo. sabi niya, May- oo. Oo nga. Meron Pot. nga tanong, Julie. May tanong Oo, dun, ano? Edward.
Yung sabi, Ano? kahit maputi na ang buhok ko, sabi niya. Di ba? Ano? Mamahalin pa rin. Eh, paano kung kalbo na? Diba? Oo, Oo, ayan. Oo, Yan yun nga, na. yun nga. Oo. Yan na nga. Mahirap Diba? pag kalbo na. Eh, kahit maputi daw. Eh, kung kalbo pa, paano? Hindi So, naman. paano? Wala siyang buhok. Pit, dahan-dahan sa kalbo, ah. May natatamaan dyan. Kaya nga sabi nga ni Apple GM, ayan. Buti Oh, di ba? Ayan. Eh, Hindi na siya, sa lahat ng, oo, hindi na puputi sa buhok lahat niyan ng kasi wala na. makakalbo pa lang. Ay, Good luck. okay lang. Panorth na Okay, sila, panorth. Edward, ako'y bababa na. Hindi ako magpapaalam kasi bata pa ako. Yes, Ano huwag kayo yung dadanasin? Bata ka pa. Ayan. Maraming Tito, Bababa lang ako. Bababa. bababalang si Tito Mickey pero hindi siya Hindi ako magpapaalam. magpapaalam, no? Kasi Sana Tito bata Mike, pa sa next tayo. time, makakaakyat ka sa akin. Oo, invite nyo siya. Pwede siya. Puntahan nyo sa Ano, mga live. Ano ba yan? Invite nyo. Anong channel ba yung nag-iimbita sa akin? Renal Ayan. Santos po. Channel ni Renel Renel Santos. Santos. Ayan, Renel Santos. Ah, Binababa ni ni Apo Edward Bababa ko yung po. ano niya. Yan. Lahat ng mga Para nandyan, bababa ko po. Puntahan yung- nyo si Tito Mikey, tapos pupuntahan niya kayo doon sa mga channel ninyo. Siyempre. Oo, Ayan. Basta, dikitan kayo. puntahan lang tayo. Ganun, di ba? Yes po. Okay lang. Sige po. Oo, Tito. pwede kayo mag-guest din sa akin. Mag-guest. Julie, mag-guest ka sa akin. Di pa kita nakakausap eh. Opo. Sige po, sige po. Ayan. Ayan Para sila, meron sasama ko tayong- sila. Meron din tayong fast talk. May usapan tayo. Mga Opo. Claro. Yes, usapang yes, personal kung gusto mo. Hot seat, parang i-hot Hot seat seat ba? Yeah, hot seat niya ako. Sige. Hot seat Pwede daw, ako no? dyan. Go, hot Hindi, seat. hindi lang kantahan yun. I-interviewin ko kayo. Okay. Wow. Ayan, sige. O sige, Pwede tayo. Edward, happy birthday ulit Thank you ha. so Kasi much. maraming Ayan. Salamat Salamat, Tito Mick. mga co-host. Iwanan ko na kayo. Po, Tito Mike. Thank you Sige po. po. Bye-bye. Maraming salamat po sa experience Bye-bye. ng Bye-bye. Okay, God bless you all. God bless po. Enjoy your live stream. Yes. Yan. Salamat po. Okay. Sir, Now, back to formation tayo. Meron tayong gagawin. Mag-press 1 kayo dyan. Eto, magpapagames tayo. Kakanta muna si Jennifer. Jennifer, tapos si Jay. Ipapahula natin kung ano yung kakantahin nila. Habang kinakanta nila yung kanta nila, hula lang kayo ng hula dyan. Meron tayong 50 pesos chikas na mapapanalunan dyan sa baba. So, Army, ano pang ginagawa mo? Kenny, namukit na ka. Ayan. Liseram, Mega Love Shoutout TV. Thank you so much sa pagpunta. Wikachaka. Ayan. Ayan. Napahirap. Why? Chaka. Ay! Nahihirapan ako. Tsaka na lang. Tsaka na lang. Chaka, Mega Love shoutout to you. Welcome to Jollibee. Thank you for coming. Wait lang, bibihis lang ako para magpakita ako. Ayan. Okay, sige, bis mo na dyan. Ayan, diretsahan na ba? Yes! Diretsahan na ba? Pare. Okay, go, Jennifer. Papahula natin. Press 1 po tayo. Press 1. Please, press 1. Ayan. It all came so easy. All the loving you give me, the feelings we share. And I still can remember how your touch was too tender to tell me you care. We had a once in a lifetime, but I just couldn't see it until it was gone. A second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on, if ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end.
Now I'm seeing clearly how I still need you near me. I still love you so. There's something between us that won't ever leave us. There's no letting go. Don't let it go. We had it once in a lifetime, but I just didn't know it till my life fell apart. A second once in a lifetime isn't too much to ask, 'cause I swear from the heart, if ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best of romances deserve second chances. I'll get to you somehow, 'cause I promise now. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you forever. Ayun. Sino na nanalo? Shout out everyone. Nakita niyo ba yung nanalo? Abay, hindi. Parang Wala. nakita ko si ang unang nag-comment Sino? si Apong Dennis Vlogs. Ayan. Si Dennis Sa Vlog. Kiribulo, baka nagkamali ako. Pero ang unang If nakita ever- ko si Apong ever Pakitingnan yung you're in spelling, my baka arms. mali din. Pakitingin nga, anong pamagat nung If ever Jennifer? you're in my arms Ang again. Jennifer, ano daw If pamagat? ever Tama you- po ba yung Hang on. If ever you're in my arms again. tama po Tama yung- ba? Pakitingin nga dyan sa dito sa yung spell niya sa harap. Ayan. Nandito sa wall natin. If ever you're in my arms again. Yes. Tama? Okay. Oo, Tama tama. si Dennis Vlog. Ayan. Tama Sulat si mo na Dennis nga po Vlog. yan. Pakisulat mo na Nanalo ka naman. ng 50 million in the house. 50 million in the house. Ay, 50 Yan, million So one more pesos. song. Napakayaman ni Yes. Apong Dennis. Tumama siya ng 50 Side million. B? Sige. Sige. Isahin mo pa tapos dalawa din kay kay Jay. Okay, i-ready mo na. Hirapan nyo naman yung kanta. Press 1 muna, press 1. Saglit lang, Jennifer. Pa-press 1 muna natin sila. Press 1 muna lahat. Paki-share naman ito para marami pong mananalo. Paki-share naman itong live. Maganda palang boss ni Jennifer. Sabi niya. Press 1 po sa mga naka-BG dyan, please. Press 1 po. Okay. Press 1 muna kayo. Hindi ko makita yung press 1. Ang daming naka-BG, oh. Ayan. Oh, wow. Madami. Shout out po sa mga naka-BG. Maraming salamat po. 18 ang naka-BJ. 24 minutes Press na lang, guys. 1. 24 minutes. Okay, Happy press birthday. 1, press 1. Pag Press hindi 1. kayo nag-press 1, hindi kayo kasali. Press 1 kayo. Baka nagsagot kayo, wala kayong press 1 Hindi, muna para manonood automatic. Manonood lang daw sila. Yung mga- Manonood lang daw. Yung mga nandiyan lang yung mga naglalaro. Nag-TPM ba Maraming sa'yo yung mga nanonood? O sige. panalo. Maraming salamat Okay. po. Press 1. Tapos, sige, go.
Okay. Go. Sige, Jennifer. Okay. Mag-side B. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream, nothing more, so it seems. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, and we'll be together. Give a little smile to the special smile, a twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Then could I love you more, so much stronger than before. Why just it seems like a dream, so much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, that special smile, a twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Yon. Okay. Ang tamang sagot is Closer You and I. So, ang nakita ko dito ay si Dennis ulit. Ayan, si Apang Dennis ulit. Dennis ulit. Ayan. Closer You and I, Dennis ulit. Nakadalawa ka na. Oh. Grabe si Dennis. Oh. Alright. Galing-galing. Ang Dennis daming Vlog. tao po, Julie. Mga 3 lang yung mga nagko-comment, no? 4. Oo, di ba? Close up. Ano, Sabi na nga po dyan, balo niya kayong close up. Close up. Ayan. Love you, boys. Balo kayo yan. Close up. close Maraming salamat up. po, Ma'am Jennifer, sa iyong pagpunta. O yan. Dahil Apon alam- Jay, siguro naman balog. Eh, yung pa ang apakagaan naman ng mga kanta ninyo. Sakitan nyo. Sige, sasakitin natin. Sakitan nyo. Hirapin nyo. Yung comment hanggang mag-stop si Apong Edward. Oo nga. Pwede rin yun. Ayan. Para mas maganda. Para magtagal silang nag-type. Oo. Ano, di ba yung gusto niya Apong Julie? Oo, dapat magko-comment sila. Hanggat hindi pa tapos yung kanta, comment din kayo. Yung i-comment nyo lagi yung ano nyo, yung Title. malay nyo matsempuan yung title, o, di ba? Malay nyo maunahan yung Sabali nauna. Apang Julie at sasali. Yun lang. Istorbo lang yung tindahan mo, sarami yan. Isara mo yung tindahan mo na yan. Alas 12, natin ba sasali? Sara mo na nga yan. Sara mo na yung tindahan mo. Alas 12 na. Ba? Eh, tayo niya, manakin, sa Ken. Oh, mega love shoutout si Srinel. Oh, maglambada na ka kanyan.
Ay, yes. Tumayo lang ako para magsaklay. Ayan. Ayan, Sis Renel, ikaw ready mo yung mag-ready ka ng kanta mo, yung pampahula natin. O, yung pong naka-BG dyan, please lang po, mag-comment naman kayo. Huwag na kayong mahiya. Ayan. Kahit happy birthday lang. Huwag ano. Huwag sa mga naka-PG, mag-comment po kayo. Walang problema. Pero Mag-comment po okay kayo, lang. guys. Kahit Please. na, Babatiin Ayan. ko lang po. ano yun? Ayan. Mag-multitasking. Natin ang Hey, Alright. na, Nanong Selena. Sinali sigarilyo. Juan Alberto, shout out Juan. Kaya na, Juan. Shout out to Juan Alberto. Yan, Juan may Alberto, shoutout. halika. Halika, Juan. Press 1 muna daw, press 1. O, di ba? Nagtusok sila. Ice Mix Vlog, mega shout out. Ayan siya. Salamat Ice po. Mix, Idol. Shout out. Jennifer. Press Juan 1, press Alberto, 1. press 1 muna Press daw. Press 1. Comment po. Dapat hanggat hindi natatapos ang kanta, comment po tayo para hindi Pero makikita ko naman kung sinong nauna talaga dito. Ayan. So, go, press 1. And of course, Iris Roque. Shout out. Iris, ayan, pwede ka dito. Iris, Wala i-share ka. mo sa mga sa mga Bingo Warriors mo diyan, Iris. I-share mo para maraming may pa-premyo pa tayo dito. Ayan, Kahit dun sa mga nasa Facebook, ayan, pwede kayo mag-comment. Ayan, sige, go. Alright. Okay. When I feel like the world's gone bad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry, misty. On our own, we've been so far. We've sworn at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but upstairs this was before. They made me blue. All alone in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you, count on you to be there. No questions in the air, no asking why or
Ano ba talaga pamagat niyan? Ayaw magkakaalala. Ano pabagat ba yan? Count on Ano ba you. talaga? Ayan. On Count you. on you. Count on you. Walang Hindi ano, count walang on me. nanalo. Walang nanalo? Walang nanalo. Meron. Count on you. Count on you. Saglit, titingnan natin. Ayan. Count. Oh, si Apo Tuper, Jem. mega shoutout po. Tuper, Super Baldeo. idol, mega shoutout. Agoy, mali Ay, naman. Count Sino- on you. Sino nakita Halo? nyo? Sino nakita? Hello, Ang Tuper. Ako si Apong Ah, Jem. Yeah, Ah, Paring Jem. Hindi si Apong Jem. Meron pang nauna sa kanya. Si Tingnan nyo Si Lice Ram TV. On me, Si hindi Lice you. Ram. Si Lice Ram TV. Si Lice Ram. Oo, si Lice Ram ang nakita ko. Ito. Tayong may you siya. Oo. Lice Ram, you're the winner. Congratulations. Tapos sumunod si paring Sumunod si Apong Renel. Apong Renel, pero count on me siya. Mali yung Count on ano. me sa Count kanya. on you. Count Oo. on you pala yun. Count on you. Count on you. Tapos si paring Jem, Maraming si Juan Alberto, bawal na gamot. Visit ka? Layo na. Anong bawal na gamot? Alberto, muntik ka lang nanalo. Ukat ka nga dito, munti ka na. Count on me. Ayan si Iris Roque. Count on me din. Oh, count. Ako count to Kaso, count. may nangyari na dito. Hindi, ganun na lang ako. Ayan si Pili Apong akong- Jem. Diba, Count on me mag-i-start din. ako dyan. Kung sino yung nasa baba ko, siya yung mananalo. Para ganun, Sige, para sige. hindi tayo- Yung pinakahuling Sige. nag-comment. O kaya, yun dati natin ginagawa, no? Yung mag-i-stop ka. Yung, oo nga pala, nakalimutan ko na yun. Stop ka, tapos ano. O sige. Kung sino yung nasa baba ko. Okay. O, nanalo na si Lice Lice Ram. Ram. Lice Ram. Lice Ram, Tapos ito pakibaba pa. po yung Gcash nyo. Pakisuyo po. Kung nandiyan ka, Lice Ram. Okay, Ayan, una Lice ako. Ram. Sige, sige. Tuper, Lice Ram, ayan. Boss Dennis, O sige, PM next na lang song. po. Press 1. If you're Press available, 1, press 1. Press 1, press 1. Press 1 na po. Press 1 na tayo. Press 1 ng O, press 1 kayo ha. Kapag pag nag-stop si celebrator, si Edward, yung nasa baba niya, yun ang mananalo. Na tamang sagot. Ha? Kaya Okay. kailangan tama ang sagot ninyo. Wrong, basta wrong. Yung kasunod niya, pag wrong siya, yung kasunod niya ang mananalo. So, sige, go. Mag-CCR muna ako. Sige. Apo Jun. Hindi ulit. Ako ulit? Okay, sige. Mm. Ayan. Para po sa inyong lahat. Press 1 na. Ayan. Meron na akong mga nakitang press 1. Don't you look at me when you are alone, that you have to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? Would you think you're still the same? Believing I can. It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. How could you ask for more with an innocent smile, asking me to stay? Or could you close the door and leave me, supposing I'm okay? How could you pick up my disguise and then go over my fears? Or could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset,
sabi na nga po Mary Grace. Mary Chris. Ayan. Google pa more. It's too late. Oh, di ba? Ano, stop na. Oh, mag-comment pa kayo, mag-comment pa kasi para At- mag-stop na ako. At siya ka ni Kai, iyapong Merry Chris Campasbul. Wapi sagli mo ini magkaya pa. StreamYard kaya pa. Mag-ano kayo guys? Mag-ano na po kayo? Later habang mag-stop ako. Sino kaya ba nanalo? Sino matatamaan ng ruleta? Oo. Yun yung pinakahuling nag-comment yata pag nag-stop ka May po Merry Chris, iakit lang kita saglit. Tapos baba muna ako. Okay. Ayan. Okay, ito na. Mag-stop na ako guys ha. Mag-stop na ako. Ito na. Sino kaya mananalo? Yan. Ayan. Sino sino nanalo? Ayan, nag-stop na ako. Sa stream yun, parang si Apong Renel. Apo Renel, Sa no? Renel na eh. Sa'yo lang ako. Tama ba? Hindi, nag-stop ka na bago nakapag-comment sa Apong Renel. Sino? Hindi ko alam kung counted tong kay Lice Ram kasi ang haba. Haha, later pala. Ang title po nun, later. Ayan, later. Pero ang counted dito, si Apong Dennis. Ayan, si Apong Dennis Vlogs. Kasi si Dennis Apong Renel bago nag-comment, nakapag-stop ka na. Ewan ko lang kung delay yung internet ko, no? Sino nanalo? Sino? So, sa monitor mo Apong Edward, ikaw mga Kasi iba-iba yung sa amin. Hindi, mag-comment ka Apong Edward. Mag-comment ka ng stop para para Stop na makita ako. natin. Stop na ako. Ito, meron na Nasaan yung stop niya? Nasaan? Ayun Nasaan na. yung comment ng stop? Dito, si Hanapin Renel Santos ang nanalo sa akin. Si Apong Renel. Nasaan yung stop? Sa Patingin baba, si sayo lang ako. Sa akin. Saglit. Sa'yo lang ako. Tapos si Iris Roque sa taas. Tapos ako stop. Tapos si Renel Santos. Sa'yo lang ako. Sige, si Apong Renel ikaw ang ikaw ang magde-decide si dyan, Apong Apong Edward. Apo Pero Renel. yung title nun, later. Ayan. Okay, congratulations. Sa'yo lang ako, Apo Renel. Ayan. Okay, next. Apong Julie, ang kakanan mo. Maya pabengi po kaya kayo nga na. Apong Jay. Merry Chris. Shout out. Shout Apong Merry Chris. Pagluto kang spaghetti Apong Edward. Kaya Happy birthday, Apong Edward na yan. 2 minutes na mo pala. 2 minutes na mo. Kanta tayo ng happy birthday ha. Pagkanta nyo na ako man. Makakaroon naman na. Wapin. Happy Apong Jay, mega love shout out, Apong Jay. Ayan na. Papagkantan mo yung Apong Julie abang mamangan niya. Ay, babaknal nyo. Kakanta muna o Ayan, sila pala yan. Sige. kakanta muna? 2 minutes. 1 minute. Mamaya na, after ng 1 minute. Ay, after ng 2 minutes. Sige. Papatugtog tayo ng happy birthday. Magkwentuhan muna tayo, tapos pa-countdown natin. Sige. Wala tayong wine. Okay na kayo guys. Kalago na nga pong Merry Chris Nelly. Ang ganda niya. Ay, seryoso. Blooming ang niya pong Merry Chris. Sabay ganun yan. Yan ang sabi ko, magpaganda ka lalo. O, diba? Wow, blooming niya pong Merry Chris. Oo, parang maraming O, diba? Ayun si Juan. Nag-asara sa'yo, Juan. Susunod sabihin mo, puyo ka ngayon sa akin. Birthday ko sa may birthday. Oh, diba? Ganun yun. Ayan, puyo ka ngayon. Huyo kayo Apong ngayon. Jay, thank you po. Maghabol kayo sa Tambol Mayor. Ayan, Juan. Ganon. Ayun, ako, nagkabigay na ng spaghetti. Sana all. Nakaingit si Apong Julie at siya yung mama nga ni spaghetti. Andiyan pala si Ay, Ma'am Jennifer, okay ka lang dyan. Akong Ma'am Jennifer, ha? Okay ka lang, ha? Jennifer! Yawaring malagoy. Kami nga doon nga po, Julia, di kami. Ninano ya kanya ni Hapon parin dyan. Nanong malago. Magselos na kaya kanyan. O siyempre, kami nga tukin yung baboy, kami nga. Hindi kasi sinabi niya pagaga ay. Ikaw pagaga. Tagalog tayo baka hindi maintindihan ni Sir niya.
Oo, si Edelberto hindi nakakaintindi ng Kapampangan tsaka si Jennifer. Oo, hindi siya piyasa. Oo. Malago. Malagukongan siyempre, Diyos ko. Nga, manakit. Sakit? Kaya mo, Alam ting ko mageko. Amo na lang siya ng mageko. Alam ko lang, malibi. Malibi. Mali. Amo, yapon dyan yata yung mageko. Ngayon pa lang daw siya nakita. Nginigi pa higit siyempre, sabi na. Ngayon na live ko apo eh. Mageko. Ati magi ako? Amo, tipi mageko. Hello, sound check, mic test. Ano ako ba magi ako? Hello. Lawengke. Baka yapong 5J. Hello. Makamute yo. Puta Hello, Edward. hello. Puta Edward. Apo jo, ma-uncheck ko. Away apong Edward. Away ap. Ya. Oh, yan. Di ako ne. Hindi Okay. Okay na. Okay. Okay. Okay, happy birthday Okay. to me guys. Ayan, alas 4 na sa ating Pilipinas. Maraming salamat. Happy birthday. Kailan na minuto? Tapos na. Ala na, 2-1 na. 2 na. Mario Pilipinas. Joseph, nakalimutan Happy ko na. birthday! Happy birthday, Ate Edward! Ayan, happy birthday. O sige, magkanta na kayong happy birthday. Neno sumalang. Happy birthday. Sabay tayo. Asan yung music Ay, natin? Merry Happy birthday. Mag-music ka, Apong Edward. Sandali na. Ay, Jay, Apong Jay. Sige. O, mag-music ka ng minus 1 na yung... Kailangan kakanta tayong lahat, ha? Apo Jem, pati yung minukit Ah, sige. natin, Jem, mo sayang. Kantayan sana ng Happy Nasa New work Year. daw. Nasa work siya. Ay, nasa work pala lang siya. Iris Roque. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Happy birthday. Happy Oh, ay, Happy birthday to To you. you. Happy birthday, happy birthday. Sabay! Happy birthday. Kanta tayo lahat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pansit! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa! Kayo ang inuman. Walang Yun, kayo pulutan. ang pulutan. Happy birthday. Okay. Okay, maraming Okay. salamat. Enjoy na lahat, okay? Ito na lahat. Ano na? So, Tapos na ang alas pakanta. 12. Maraming salamat, Sir Boss Dennis. Salamat. Ay, salang mo na si Salang muna na si Edelberto. Juan Alberto. Juan Alberto, sasalang na natin. Oo, tapos tuloy natin yung laro. Si ano na naman, si after niya, si Apo Renel ang kakanta after ni Edelberto dun sa games. Ayan. Okay. Tapos si Apo Mary Chris. Ay, The German Sala, may ka-shoutout sa iyo. Salamat, German salamat. Sala. Ayan. Okay. Take it Ma- away. Mute. Sala, salba. Ano to, hulaan ulit? Oh. Oh, pwede natin hulaan yan. Hulaan natin yan. Sige. After ni, Juan Abot ako ng mga, Huwag mahirap pa. sige, dadalian ko lang. Okay. Pala kayo dyan. Good luck. There's a long black train coming down the line, speeding up so that I lost and tried to succeed. Only evil remain. Watch out, brother, for that long black train. To the heavens, he can look to the sky. You can find redemption staring back into your eyes. There is protection and there's peace to stay. Burning your ticket for that long black train. 'Cause
Victory in the Lord I say. Victory in the Lord. Cling to the Father when He's only there. Don't go riding on that long black train. There's an engineer on that long black train, making you wonder if the ride is worth the pain. He's just waiting on your heart to say, let me ride on that long black train. Don't you know there's victory in the Lord I say. Victory in the Lord. Cling to the Father when He's only there. Don't go riding on that long black train. Play Ramos, sa'yo lang ako, Merry Christmas, karat-karat. I can hear the whistle from a mile away. It sounds so good, but I must stay away. The rain is so good, making everybody stare. But it's only destination, it's the middle of nowhere. But you know there's victory in the Lord I say. Victory in the Lord. Cling to the Father when He's only there. Don't go riding on that long black train. Cling to the Father when He's only there. Don't go riding on that long black train. Yeah, watch out, rider, for that long black train. The devil's ride on that long black train. Nag-stop na ba si Apong Edward? Alright, wala pa ng title. Anong title ng song, Juan Alberto, para Long makapag-stop black na? train. Ha? Long Black Rain. Black Rain. Ayan, okay Ba? guys, mag-ano na kayo, mag-title na kayo, okay, para makapag-stop na ako. Oh, comment nyo na. Tapos i-stop na yan. Long Black Rain. Bilis. Yan, Black Rain. Train. Pala sa train. Sige na, mag-ano kayo. Okay, Long mag-stop Black na ako. Rain. Stop na ako. Nag-stop na si Apong Edward. Ito na. Comment. Comment. Parang isa lang yung nagko-comment. Isa si Rocky. Ito na guys. Oh, mag-comment na kayo. Ayan, Open Julie, nag-stop na ako. Ayan. Sino nanalo? Si Mary Chris Lacson sa akin. Aba, si Mary Chris ang nanalo. Si Mary Chris ang nanalo sa akin sa baba. Alright. Tapos Sa akin si din. Iris Rocky. Thank you. You are nanalo ng 50 million from Julie. Thank you, thank you. Bagong buhay na po kayo, magpapakalayo-layo na po kayo. Stevie. Oh my God. Dahil nanalo na kayo. Oo, ganun. Long Lalayas Black. na Tandaan ba? nyo ha. Eto, uulitin ko ha. Sumagot kayo hanggat gusto nyo. Pero hintayin nyo muna na sasabihin yung tamang sagot. Pag okay na yung tamang sagot, ulitin nyo ulit para ma-catch out ni Apong Edward yung kung saan yung ilalim niya, yun ang magiging mananalo. Pag hindi tama yung nasa ilalim niya, yung kasunod niya ang mananalo na tama. Okay. Okay, go. Go. Isa pa, Juan Alberto para diretso na sige. si ay. Oo, sige. Isa pa Sige na. para ano.
Wait lang. Okay, mega love shoutout sa mga bagong pasok. Lai Ramos, Kotakots, ayan. Halika na dito, sis Lai. Nakapin po yung stream niya. Natakot ako nang sinabi ko, nangamba ako nang malaman mo na ako isang paru-parong kubli. Ako na ito noong una pa lang. Ako na ito noong una pa lang. Tinanggap mo ako ng buong buo. Walang pag-iimbot, ako ay minahal mo. Tumawa ka lang at sinabi mo, ako'y bilib sa'yo sa katapangan mo. Ako'y bilib sa'yo sa katapangan mo. Kukulayan ko ang pangarap ko, bahaghari na ang dadaanan ko. Hatulan ng iba ay ayos lang, pipiliin ko naman ang sarili ko. Walang nag-iba, ganoon pa rin. Minahal mo ako sa panahon ngayon. Mas naniwala ka sa kaya kong gawin. Hindi ka bawasan sa pagkatao ko. Hindi ka bawasan sa pagkatao ko. Kukulayan ko ang pangarap ko, bahaghari na ang dadaanan ko. Hatulan ng iba ay ayos lang, pipiliin ko naman ang sarili ko. Maliwanag ngayon ang tinatahak ko. Lahat ng tanong ay merong sagot. Alam kong ikaw ay nagbibigla. At ngayon sa'yo ay malinaw na. At ngayon sa'yo ay malinaw na. Kukulayan ko ang pangarap ko, bahaghari na ang dadaanan ko. Hatulan ng iba ay ayos lang, pipiliin ko naman ang sarili ko. Pipiliin ko naman ang sarili ko. Hatulan ng iba ay ayos lang, pipiliin ko naman sarili ko. Maraming ko palang mga Ganda ng kanta mo, Juan. Ano Original daw yan. yung title? Ayan, bago yung mag-stop Ito siya. may original song guys. Oh, Ano po yung Ano yung title? Ano title? Para sa kanya po yan. Bahaghari. Ano yun? Tama Na. ako eh. Apo nga doon. Okay, sige, mag-comment na kayo. Comment muna kayo guys. Comment na, bilis! Comment! Pindutin nyo na ng comment. Bahaghari. Ang galing yung Mary Chris, no? Oo. Magaling si Mary Chris sa mga sa mga kantang ganyan. Title. Oo, dahil mahilig siyang kumanta. Oo. Okay. Apo Okay. nga Edward, nasan ka na? Ito na. 5, 4, 3, 2, 1. Bahala na kayo. Sino mananalo dyan? Ayan. Nag-stop na ako. Sino kaya ang mananalo? Tignan natin.
Ayun, may nakita ako. Aro, Merry Chris na yan naman. Agoy! Merry Chris Action, OFW. Uy, kabilis ni Merry Mary Chris, Chris. Merry Chris, matulog ka na. Siya Ay, naman Iris Roque, oh, sayang ka, oh. Nasa ano ka, Ah, nasa sayang ni usapan Iris, niya. oh. Pangalawa, oh. Pangalawa nga siya. Kota na. Okay, Thank you, naka-ano thank na you. siya, Merry Chris. Ayan, Nakano oo. na siya, Nakadalawa Merry na Chris. si Mary Natulog ka Chris, na. oh. Bago yan. Meron tayong bisita ulit. Ito po ang pinakamagandang babae sa balat ng YT na napakabait. Walang dilitiba Yes, kundi si shoutout po Miss sa'yo. Lai Hi, Ramos. Miss Lai. Ayan, Miss Lai Ramos. Naman. Lai. Grabe si ate, oh. Nasaan ka na? Pakita ka naman kasi. Ayan. Oo, dapat Huwag po kayong maniwala, ha? Huwag po kayong maniwala. Atox, pwede po kayong umakyat ha kung gusto niyo pong umakyat. Oo. Ay, akit ko po kayo. Ayan, si Lai. Hello. Oh, tinan mo. Akala mo. Sabi mo, hindi maganda yan. Oh, ang ganda. Ayan. Lai Ramos. Ang billboard. Ayan. Maraming Wala salamat po po. kami ma'am. pa-bring me. Wala po kami pa-bring me, warrior. Iris. Oo. Okay. Wala. Okay. Tapos, ready ka na ba, Mary Chris? Mag-isang song. Tapos si Lai. Oo nga pala, siya po Merry Chris, hindi pa pala. Siya pong Mary Chris. Yeah. Oh. Batiin ko muna yung host ng Happy Yes. Salamat. Oh, yan. Sige po. Happy 3rd year anniversary po. Invite po ako ni Ate Julie. Hindi niyo po ako kilala. Oo nga po, hindi kita kilala, Ma'am Lai Ramos, pero bibigyan na kita, Ma'am, para connected na tayo. Maraming salamat po sa pagpunta, especially si Apong Thank you. Julie kasi nag-invite. Maraming salamat, Apong Julie, sa pag-invite sa mga singer mo na kakaiba Ang dami talaga. pa yan. Pero, Paunti-unti mamaya sana akit nga. sa'yo. Mga pag may Yung availability. ini-invite ko, wala pang ini-invite ko, Apong Julie. Tignan May natin ginagawa pa sila. Kuya Al, naka-live pa si Rexon. Pupunta silang sabay dito. Oo, nakita ko nga, Tapos, Apong Julie. si yung iba, akit din dito pagkatapos ng mga live nila kasi kasabay. So, sana makahabol sila. Kasi 2 hours pa lang naman tayo. So, chill lang tayo. Darating din kaya sila. pala. So, ayan. Lai. Okay, Lai. Bago ka mag-ready ng kanta mo. Oo. Yan ang yun. Okay Merry lang. Chris. Ganda-ganda niyan. Paunahin na muna natin si Mary Chris. Yep, Mary. Ayan. Mary Chris Lacson. Ayan. Hindi ko nakakanta. Misterya na ka. Sino? Sige, Si Apple hindi pa kumakanta. Eh. Oo, pag Merry ano na Christmas natin na. itong tatlong magaganda dito sa taas, itataas Okay, natin yung mga sige. yan. Magsunod-sunod na kayo, ha? Tapos, siyempre kasama ako sa maganda. Ayan. Yes, Merry Chris. Tapos si Renel, tapos si Lai. Ayan. Okay. Ninang Maya, salamat po, Ninang Maya, kami. Kagaganda. Ninang Maya, hindi naman nanalo yan si Apong Merry Chris kasi. Ay, hindi naman nanalo yan si Apong Merry Chris kasi kakanta yun eh. Ate, naglo-loading. Saglit lang. Kalago na nga po, Merry Chris. Kalago na nga, Merry Ano ito? Ba't yung tutunog? Ay, mute kayo. Okay. Sito. Sagli mo po mag-loading eh. Okay, naglo-loading po muna. Ayan na. Meron na. Kung kaya pa yung mic ko po tayo makasamas. Hello. Ayan na. Para po sa inyo lahat. Bagal umiikot.
patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan? Ang pangarap ko na iyong pagmamahal. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Magtanggal lang po ako ng echo. Galing. Akong Mary Grace, akong Mary Grace, what is the title of song? Ano po siya? Baby ko. Baby ko Baby daw. ko, okay, baby ko, okay, baby ko daw. Mag-awit na kayo, mag-aga. Akala ko, baby ko, matulog na tayo. Baby ko, tumingin ka pa. Oo, akala ko baby ko, tumingin Baby ka ko, na. halikan na tayo. Baby ko, matulog na tayo. Ayan. Baby ko, ang tamang sagot. Hintayin nyo ang bumaba ang hinukulan. Sagot. Baby ko, sagot lang. Baby ko. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Bahala na kayo dyan. Sino man na. Ayun. Ayan, baby ko. Ayan. Baby. Nga, si Baby Sir ko. Dennis. Oo. Sir Dennis na naman, si Boss Ayun. Dennis. Dennis siya, na siya naman. Dali, titingnan ko. Awa, Ano yung Dennis sa vlog naman. StreamYard? Tapos si Raniel Ayun. Santos, oh. Ayan. Si Dennis nga, oh. Okay. Dennis!
Basta Ano ka Dennis, na, ha? wag mo Magpahinga ka muna, Dennis. Nakatatlo ka na. Tulog ka na. Oo. Mm. Nakatatlo ka na. Nakatatlo ka na. Title po nun is Baby ko. Sana All Sige. Baby Ko. Ayan. Ay, wow. Ayan. Ito, yan naman may Mablay. baby. Yan naman baby Mablay, niya. ha? Ako pa to, kay Tita Bo dyan, Lang, ha? ano ba ito? Mga Nagano ako. Opo. Ay, Lang ikaw ako. din. Pagkatapos, si Renel, may naka-ready ka na. Tapos, Lai. Ayan. Para Siyempre, yung ano. aking ang aking Oo. cover song. Yung cover song mo. Yung mga cover nyo, ha? Oo, yan Okay. yung- Walang katapusang cover. Walang cover, siyempre, ipinopromote natin hanggang yan. Oo. 1 year. 1 year nating ano yan. Kantahan. Album po yung ginagawa ni Sis Renel. Magre-recording. Wala siyang right na mag-cover song pero pinipilit niya. Ayan. Magpapa-album po kami. Huwag kayong mag-expect, Mimix natin. guys. Mo kaya beha po. Pwede kayong album. Photo Cover album. kayo mo. Ilalagay ko kayo sa photo album. Ano ka ba? Yan! May pagiling-giling pa tayo, guys. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nahingin. May nagsabing marahil nga raw ako'y hangat. Ang sagot ko, ako'y hindi hangat. Masangal ang pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kumangwasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ayan, gising-gising din tayo pag may time. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Sagutin nyo na. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang naingin. May nagsabing marahil nga raw ako'y hangat. Ang sagot ko, ako'y hindi hangat. Masangal ang pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kumangwasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kumangwasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ayun. Pasyal din po kayo sa aking cover song. Ayan. Wait lang. Ayan. Alis lang ako ng... Ganda. Kinover mo ba yon? Anuhin ko, hanapin ko. Ayan, yun ang ibababa ko.
Okay. Yan. So, Yung title. anong pamagat nun? Anong title nun? Meron po tayong bagong Gulong bisita. ng damdamin, guys. Gulong po ng damdamin. Bulong ng damdamin. Hindi gulong ng hindi gulong Bulong ng damdamin. Ayan. Hindi gulong, bulong. Ano yung yung bulong. Ay, yung mga marites din. May ganyan din yung mga marites. Yung bulong. Bulungan yun, no, Marites. Oo. Ayan. So, Bagong pasok. Ay, sino pa Apong Edward, ayan. Habang eto na. inaano natin, papakilala muna natin ang ating bagong pasok, si Ay, si Topper Boss. Baldeo. Ayan. Like, Ayan, Topper Baldeo. Ayan. Okay, Topper. Long time no hear. Ayan. Sige. Pagkatapos ni Lai, mag-ready ka na rin, Topper, para sunod-sunod na tayong lahat. Tapos ni Lai, Topper, tapos Jennifer. Yeah. Salamat, Topper. Salamat. Ayan, mag-comment na kayo, guys. Okay. Ay, mag-comment na kayo. Okay, comment. Ito na. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Sino ang mananalo? Ay, shoutout pala, Idol Topper Baldeo. Ayan. Sino mananalo? Topper. Sino? Hello, Sino? sa'yo. Ayun, meron na. Yung bago. Shoutout sa nag-shoutout sa Ay, akin. si JB. Yung bago si JV. Wala pala yung JV. camera ko. Oo. Alright. JB, ikaw ang nanalo, JB. Nakapatay pala yung cam. Baby. Ayan. Tapos Topper. JB, pasuyo na lang ng Gcash mo pababa. Please, pasuyo. Sige. Okay, proceed na tayo. Nagtitinda si Jay, Jay, magsara ka na ng tindahan mo. oo, gabi na. Sandali lang Grabe po, na. Julie. Wala Guys, pa ba? bago po ang lahat, pakidikitan po si Julie Flores Plus. Sa mga hindi pa po nakadikit po kasi siya po yung sponsor ko ngayong araw na to and ang co-host natin, siyempre. Huwag niyo kakalimutan. Di pa ako kumakanta si Apin Julie, saglit lang. 2 hours na Apin Julie, hindi pa kumakanta. Hayaan mo, tapusin muna natin to. Mamaya na. Wala pa yung mga, walang ibang bisita. Sila muna. Unahin muna natin yung mga bisita JP, natin. salamat, JP. Oo. Sige, diyo lang kayo. Tapusin na natin tong tapos walwalan na tayong lahat. Tapos, JP, screenshot po. na tayo. Okay, sige, Yan. Apin Julie. Sino ang kakanta? Si Lai Ramos. Yes. po. Aba, si Lai Ramos Ito, papakilala natin na Apong Edward. Sa channel mo, bago pa lang siya. Lai Ramos po, isang aming friends Yes. sa The Dreamers. Ayan. Isa po siya sa mga, bunsong sister sa, sa live, sa StreamYard. Sa StreamYard, sa YouTube, sa lahat. Sana hindi ako magkamaling Lai Ramos ang pangalan mo. Baka maging The Mami 3 Kids po yung dati niyang Mami 3 Kids po siya. So, Okay. kasama din siya sa The Dreamers. Kilala niyo na siya kaso nagpalit lang siya ng Oo. Yan po ay meron po siyang mga ganap din sa lahat ng mga lahat ng mga mga apps. Marami po yang marami po may TikTok po yan, may meron din pong cover song yan. At soon meron din po siyang sariling kanta. Ayan. Ladies and gentlemen from the Dreamer. Lai Ramos. Grabe naman pa-intro yun, no? Si ate talaga. Ayan, shout out po. Happy 3rd year anniversary po sa iyo, host, Edward Lacsina. Ayan. And shout out po sa lahat ng mga visitors and supporters po ni Sir Edward. Ayan. And of course, sa mga co-host singers na nandito. Ayun. Sige po, kakanta po ako ng nagpapahula kayo ng title. Ano po? Yung madali lang. Ano po? Madali lang ang ipapahula ko sa inyo. Kailangan ba ako magsabi ng title or sila ang manghula? Hulaan nila din. Tapos Yes. Oo. sabihin mo na. Kung sino yung tama, yun ang Sige. Sana alam nyo to. Alright. May ads pa po. Sandali lang. Madali lang po to. English po to. Yan. Yan. Sa mga hindi pa po dikit na po.
Joke lang po, no? Baby, you soon forget about all. Maybe you miss it like I do. One thing for sure, I'm on a down. Spend too much time thinking of you. And I can't get you out of my dreams. Now I know that you're dangerous kind, and your smile is tattooed on my mind. And I can't get you out of my dreams. Don't wanna ride, I don't wanna call. I would not know what to say. It should be you, that's how I want it to be. Tell me you feel the same way. And I can't get you out of my dreams. Now I know that you're the first kind, and your smile is tattooed on my mind. And I can't get you out of my dreams. May nakita na po akong tamang sagot. Sige po. Yung iba itama niyo po. Yesterday, I was feeling safe, and I knew today is trying to be brave. And no melody can seem suit in my mind. And I know I cursed you for being so sweet and so kind. And I can't get you out of my dreams. Now I know that you're dangerous kind, and your face is tattooed on my mind. And I can't get you out of my dreams. Yes, I know you're tattooed on my mind, you're tattooed. Yes, I know you're tattooed on my mind, you're tattooed. Yes, I know you're tattooed on my mind, you're tattooed. Yes, I know you're tattooed on my mind, you're tattooed. Thank you so much po. Ayan, back to you, host. Boses naman. Ayan, anong Anong title? ano Title. oh. Ang title po niya ay Tattooed on My Mind. Tattoo on my mind. Okay. Tattooed on my mind. Yes, tattooed on my mind. Tattoo daw. Tattoo daw. Okay.
Sige na, mag-comment na guys. Mag-comment na guys. Comment na. Okay, magbibilang na tayo guys sa 5, 4. Sige pa, comment pa. Comment. 3, Duro TV. 3, 2, 1. Yan, sino kaya matatamaan ng stop ko? Ayan, sino? Ay, si JB na naman. JB, Ang galing ni tama ba? JB, JB Villa. Napakalayo-layo ko niya. Ang dami na niyan. Si JB nanalo. Tattooed on my mind. Tingnan natin Si kung tama JB ang nga, spell. si JB. Tingnan natin ang spell. Tingnan natin. Tattooed on my mind. Okay? Tama siya. JB, tama ka. Tama. Ikaw ay tama. Okay. Tama ka. May tama ka. Ayan. May tama ka. Abang, Okay. anong iniisip mo May ba? tama ka, JB. Ayan. Ayan. Topper! Buddy, shout out. Hello. Kamusta ka na? Lahat dyan. Happy birthday po kay bro Edward. Salamat po. Third, Pagbati. my third year. Salamat. Ibig sabihin, third year na ako Kay nag-birthday. bro Juan. Salamat. Third year. Birthday mo ba actually? Ngayon, 21 Birthday talaga. ko ngayong araw na to. Marshalo, di ba ngayon? Marshalo ba? Marshalo, no? Ano po? Ay, hindi. And then, ayan, happy birthday. Salamat, Ano ba ako? salamat. Cutting off ba? Body cut. Juan, mega love shoutout sa ating lahat. Sige, kanta na tayo para makadami ng premyo sa baba. Ate Jun, salamat sa hagdan, ha? Alright, guys. This is my first song. Pahulan ba to? Sundan ko lang yung kanta niya. Someday, when I'm all alone, when the world is gone, I will feel the glow just thinking of you. The way you look tonight, Mr. Renell, shout out. You're lovely with your smile so warm and your cheek so soft. There is wonder nothing for but love, dear. And the way you look tonight, JB, hello sa atin guys. Each word of tenderness is grown, tearing my fears apart. And then I left the wrinkles to your nose. It touches my foolish heart. Lovely, never ever change. Give that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you. Just the way you look tonight. Dennis, JB, shout out sa ating lahat dyan, guys. Para po sa iyo, Bro Edward, my 3rd year birthday in YouTube live stream, February 21, 2023. Ang oras ay alas 4:48 dito. Shoutout sa ating lahat. Yan po, tapos na po yung kinanta ko. Ate Juice, back to you guys. Ayan. Okay. Ano pamagat nun? Title. The way Title you of the look song? tonight. The way you look tonight. Yan. The way you look tonight. Mag-comment na kayo the way you look tonight, guys. The way Okay? you look tonight.
Nasaan si Srinel? Bakit bumaba? Srinel! Akala niya Apong Julie na may aakyat pa. Sabi ko, okay, sige. Akala ko Wala. 10 na Meron tayo. Hindi pa pala, kulang pa ng 2. Hindi, kulang pa ng 2. Okay, halika Kulang pa dito, ng 2, uy. Apromel. Sige, mag-comment na kayo, guys. Apromel, Ay, pag akit. halika na. Nakapin yung Look tonight. hagdan. Okay, sige. Eto na, guys. Mag-stop na ako. 5, 4, 3, 2, 1. Bahala na. Sino matamaan dyan? Yan. Ayan, the way you look Ay, si tonight. Dennis. Ay, Boss wala Dennis. na. Dennis, ano ka muna? Pahinga ka muna. Edison Warrior ang ano. O, pangatlo na yan. Si Edison. Iba pala si Edison. Okay, sige. Edison. Edison Warrior. Kasi si Dennis, ano siya muna ngayon, Nakatatlo na si Boyd Dennis, muna, nakatatlo na siya. So, yung 1, 2. kasunod ni Dennis, ayan. O, sige. Pero number. this next, ilan na ba yung ng winner natin? Pang-sampu natin, Sampu. Julie. Okay, Apong Cesar. Diyan ka pa pala si Apong Cesar. Si Apong sige, Inday Mama pang-sampu Vlog. na. O, sige. Inday Mama Vlog. Maraming salamat. Durot TV. Okay. O sige, Okay. palaro tayo ulit mamaya or tapusin na natin yung ano. Okay na ba yan o dagdagan pa natin? 10. O. Ikaw, Apong Julie, kung Gusto niyo pa ba, mag-press 1 kayo kung gusto niyo pa magpahula. Habang nagpe-press 1 kayo, sunod-sunod na nating pakantahin muna yung ating mga nakaline, yung mga tagay, baka bumabad sa baso yung tagay, ano? Mahaba ang durot. Ayan, mahaba ang ikot. So next, Jennifer, after si Mary Chris, after ni Mary Chris, Jay. Ayan. Tapos ikot na natin yung baso ulit. Ayan. Jennifer, Jay, and Mary Chris. Ayan, so. Edison, Okay. pakibaba po yung GCash number mo para maano ko. O, sige, isang ikot muna mantigas, isang kantawag muna tayong magpahula. Wala muna to. Wala munang hula, mag-intermission muna tayong lahat. Okay. Isa-isa, tapos ikot. Ayan, para stay kayo dyan, may palaro pa tayo, ha? Okay. Okay, take it away, Jennifer. Sis, halika na dito. Ba't bumaba si sis? Nakamit ka, Jennifer. Killing me softly with his song, telling my whole life, and his words killing me softly with his song. I heard he sang a good song. I heard he had a style. So I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
prayed that he would finish, but he just keep right on, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, filling my whole life with his words, killing me softly with his song. Done. Yun. Ay, nako. Madaming strumming. Strumming my pain with his finger. Salamat, Ayan. Ma'am Jennifer Okay. from Austria. Yes. Apong Edward, anuhin na natin yung yung ibang may pupuntahan, pwede naman Oo, sige, pwede sige. naman po kayong mag side A at side B if may pupuntahan po kayo. Pero kung stay lang po kayo dito, Na ngayon, Ang title. ang title is hindi na muna Wala, natin hindi mo pahuhula na- 'yon. Hindi mo Ah, natin pahuhula. Okay. So next si Jay, nandiyan ka na ba? Jay. Alright. Hindi na. Ako na pa? Oh, Wala Jay, po, Jay. ayan. Jay tapos si Mary Chris Mary Chris, Jay, Mary Chris, tapos Edelberto. And then Ayan, maraming salamat Safe Vlog Channel. Ayan, pwede naman kayo mag side A at side B walwala na tayo. So side A, side B na kayo. So Okay. Ayan. Ako na ba? ayan. Sige. Para Guys, binababa ko po yung mga bahay nila. Please, pakidikitan naman po. Mag-iwan kayo ng bakas para mabalikan ko po. Mabalikan kanila. Mabalikan kayo. Okay? Mag-iwan po kayo ng bakas. Para Mag-iwan po kayo makakabalik. ng tsinelas or botas. Mas maganda yung yung May nang ibakas nyo para kasi minsan may bumabakas yung ninja din ang binabakas. Paano ka babalik? Alright, ayan po para po sa inyo lang. side A, Okay. side B, take it away. Tapos Mary Chris, side A, side B na tayong Side A, lahat. side B. Para, Okay. Some people live their dreams. Some people close their eyes. Some people's destiny passes by. JB. There are no guarantees. There are no alibis. That's how our love
special shout out. Remembering times gone by, promises we must make. What are the reasons why nothing stayed the same? There were the nights holding you close. Someday you'll try to forget us. My heart stops breaking. These as soon as forever is through, I'll be over you. JB Villaluz, shout out. Nice from TV. As my heart stops breaking, until someday I'll be over you. As my heart stops breaking, someday I'll be over you. As soon as my heart stops. Ay, wala yan. Happy? Alright. Ayan. Ano side A, side B ba? Wala pa mo makaprepare. Oh, sige, Apong J. Ikaw, pag may nakasandya ka, pag wala, pwede rin. Sige, Ay, sige, sabihin kayo ko muna. kung Wala may akong ano nakaprepare. po, may mga lakad po Okay, ako. next muna natin si Alright, ano. next, Pakilala muna. Next muna natin si Toper ha, para ano, magsusundo siya saglit. Sige po. Toper, ikaw na muna bago ka magsundo para ano, baka di ka na makabalik. Sige po, Sir Toper. Salamat po Sir Toper sa pag-akyat ko sa live Babalik ko. ako, Ate Jules. Babalik ako, Carissa. Hindi, umisa ka muna para sure. Balik ako, balik. Sige. Ay, alam po sa ating lahat ito, guys. Sa lahat na may kaarawan at sa lahat bisita. Sa mga pa-burger na mapapansin. Alright. Enjoy lang. Simulan mo ang pangarap ng iyong minimitin. Ay dito iyong dalhin. Ayos. Itanim mo sa puso at ito ay lalaki. Ikaw rin ang aanin. Hayaan mo lumipad ang iib sa lawak ng langit. Bituin umaawit at ito'y nagsasabing mangarap ka, pangarap ka. Tingin ang tawag ng iyong dugo. Roribas! Umahon ka mula sa putik ng iyong mundo. Yaman! Ay, wala. The Dreamers, simulan mo sa pangarap ang iyong minimitin at ito'y iyong dalhin. Hayaan mo lumipad ang iib sa lawak ng langit. Bituin umaawit at ito'y nagsasabing rawang mangarap ka, pangarap
Alright, balik po ako guys. At ako'y makaharap muna. Alright guys, see you around. Ako'y mangangarap. Babalik ako, susundo lang ako ng bata. See you Okay, guys. thank you See very around. much sa Topper Valdeo. Ayan, Alright. maraming salamat sa pagpunta. Salamat. Okay. Babalik ako. Promise. Ayan. Thank you so much. Merry Chris! Pakilala muna natin. Merry Chris! Merry Chris! Hello? Ba, natulog nata si Merry Chris. Merry Chris. Ayun. Merry Chris, are you there? Okay. Apo Edward, nakarin ka. Nakarin la rin eh. Ay, ito. Ako na? Oo, kanina ka pa? Dapat? Hindi. May kausap ko yung Sampu kakantayin mo niyan. May ganon. Okay. Kaya Game, ano game, lang game. ako. Mr. Real. Saglit lang. Okay. Ano to? May papag-game pa ba po? Wala na. Dali lang po, naglo-loading. Yun. Bagal eh. Naglo-loading. Naghang. Yun. Ordinary. Pasensya mo po. Naghahang eh. Yan. Ang bagal. Pasensya na po. May ikot siya. May ikot ako.
seems so unfair. You can count on me to stay. Please take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special boy like you, from a simple girl who's so in love with you. I don't even have to look to make your glance my way. Those hours, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. It's an ordinary song to a special boy like you, from a simple girl who's so in love with you. Yan na. Side B ko na yan po. Yes, sige. May love shoutout tapon Dante. Apong magician may love shoutout. I need, baby, I need your love right now. And I want, baby, I want to show you how. Come on, you know that you waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be only one with you, and it's hard, but baby, it's worth it all for you. And it's hurts making me wait for you this way. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, may come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. I know we haven't known each other long, but still something so right just can't be wrong. Besides, it's all to be up to me and you when it's time for each other. Live for the day when we was one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, may come true the feelings I've been dreaming of. Take me now.
trust in me, our love will never last. Take me now, take my love. May come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. Cancel lang po ako. Take me now. Ayan. Apong, Take me now. shoutout sa'yo. Merry Ayan, nagpapatake siya. Ayan, Yes. take me May now. bago Ayan. tayong bisita, Apo Renel. Saglit lang si Apong Julie, may kausap lang daw kasi may kausap sa phone. Tapos, eto guys, may bisita tayo si Apong DJ Harry, Apong Renel, Agoy! Juan Ako Alberto DJ. Omlay. Okay pa Ayan. ba kayo dyan? Ma'am Jennifer at saka Apong DJ, JTB. Apong Dante, mega shoutout. Agoy, Ari ingatan Renel, daw. Ayan. ingatan daw. Ingatan talaga, hindi ko masyadong yung paubaya na lang Apong Apong Dante para may gagaga dito. Gagaga talaga. No, joke lang. Pero bagong lahat, Apo Renel, pakantayin muna natin si DJ Yeah. Harry kasi Yes. naano to eh. Apong DJ, long time no see. Dante Baron, akyat na kayo. Ribas, shoutout Ribas. O kaya Good. don't want to go. Ayan. Si Apong siguro, alam niyo yan. Apong DJ, alam mo ba yung don't want you to go? Ma'am Alam mo? Lai Ramos, okay pa ba dyan? Kumanta. Matanan. Okay lang po, okay lang po. Thank you. Salamat Ma'am Lai Ramos ha. Salamat po sa'yo. Sige, mute na kami. Apong DJ Bakit? Harry. Happy birthday, Pong Edward, syempre. Ay, mo pala. Sige, birthday ko palang yan eh. Happy birthday to me. Happy Apong birthday. DJ, salamat ha. Apong DJ, salamat sa pag- Shout out to all of you guys. Pasensya na, ngayon lang ako dahil busy na sa work eh. Okay lang yan, Ayan. Apong DJ. At least nakapunta ka. Kape muna tayo guys kasi sa Pilipinas is 1:16 na sa Pilipinas. Okay lang February yan. Kahit 16 pa yan sa anong oras yan sa Pilipinas. Basta kape ang sagot ng bayan. Wapin. Kape-kape tayo. Juan, ikaw din. Kape ka na. Sige na, Apong DJ. Huwag na tayong patagalin pa. Kung pwede. Ayun, sige. Yung mga favorite mo lang kakantahin ko dahil wala na akong practice sa mga iba eh. Okay, let's try this one, guys. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap.
shout out to all of you guys. Kumusta na po kayo dyan? Yan, si Apon Julie. Lapig na naman si Apon Julie. May balabal na naman. Ang nakalipas Dali ako labas. ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. Okay. So, yung celebrator natin, walang net. So, Naglaglag na naman. Anong nangyari? nalaglag na naman yung Nalaglag sa ating kape. Dahil sa kape. celebrant. Yan, dahil sa kape. Oo. Ayan. So, Apong DJ Ari, ba't di ka nagpapalto dyan? Buti pa si Sis Papalto, Renel, wag na. nakapalto. Nagpalto na ako. Ako yung hindi nagpapapalto. Ay, Oo, yung nagpalto ka dyan. Ayoko Oo. yun. Ay, naskuday, wag na. Mahirap na. Yung isa dyan, Diyos ko po, Ayan. ay, my God. Kaya hindi ako tumitingin sa screen ko. Magtatakot na lang ako. Ayan, ayan. Ay! Takot ako sa kanya. Takot ako sa itsura ko. Alam mo, ha? Okay, sige, Oo. side B tayo, side B. Shoutout po sa Side B mga tayo. ano, Yan, may galaw bago shoutout tayo. po sa mga bisita natin dyan sa labas po. Ha. Advance sige. happy birthday na, ay, hindi na pala advance. Happy birthday na po kay Apong Edward. Nalaglag Kahit siya, na- nalaglag. Kahit nalalaglag, yan. Apo Sepi, menos na kang bullet ka niya, manik na Kenny. Ayan. Pinos bundit. Manik na kayo. Ay, kahit na po kayo lahat, walwalan na lang to tayo. Walwalan. Walwala na tayo. Oh. Sis Lai, next ka. Tapos si Sis Renel. Tapos, nasa na si Pagaga? Ayan. Oh, andyan Jay. na si Pagaga. Sino pagaga? Ay. Uy, sino pagaga? Ay, tapos Happy Merry Christmas. Okay. Oh. Ayun, si Apong Seping Manos Buldit, ano yun, bigyan nyo ng hagdan yan, ha? Baka Ay, biglang- mamaya pa yan. May gagawin duty pa pa? yan. Oo, may Basta duty pa yan. maghugas lang ng puwet yan, ha? Okay. Okay. Ano Sige, yun na Sky. natin, ha? After ni, sino pa bang line up kanina? Nakalimutan ko na. May kasing tao kasing dumating yan sa let's line up. Ayan, naka-line up na. O, Ay, yan. bala na nga kayo, Lai sunod-sunod. Ramos. Sunod-sunod na nga, Lai Ramos. Tapos Ams, si... Kuya Ams, ayan, o. Kuya Ams, May bahala nalaglag. po kayo, ha? Mag-last song na ako hapon, Julio. Oh, sige. 1:30 May abak na na ken. pala. Wow. Aro, may nakbagay kay Merry Chris. Aro. Are you channel? Manik ka, Kenny po. Tagal lang ginaga ka. Sepi, mega love shoutout. Manik ka uli, Kenny, lo Jen. Okay. Ano, mag-side B na ako. O, side B ka na, tapos si Lai, tapos... Ay, si Jay muna. Dahil gabi na. Magla-last song Kanina na pa ako kasi. dahil 1:30. Kanina pa kasi siya dito. Kaya Okay, malagad yung tagay. Lasing niya kayang lagad ng tagay. Wapin na. Okay, para po sa inyo lahat. Lalawi akong microphone ni Shopee. Yaman na hindi ko. I can't fight this feeling any longer, and yet I'm still afraid to let it flow. What started out as friendship has grown stronger. I only wish I had swear to let it show. I tell myself that I can't hold out forever. Said is there's no reason for my fears. Are you channel? I feel so secure when we're together. You gave my life direction. You make everything so clear. And even as I wonder, I'm getting
Kalabs. I'm getting closer to where I told my mind. Don't steady. And I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I'm started fighting for. The Magician. It's time to bring this ship to the shore and throw away the old forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. And if I had to crawl upon the floor, don't push it to the door, baby, I can't fight this feeling anymore. Happy birthday, Apong Edward. Ayan, Idol 1, Alberto, Apong Renel Santos, Apong DJ Harry, Ma'am Mary Chris, saka si Apong Julie. Maraming salamat. Apong Lai. My life has been such a whirlwind since I saw you. I've been running around in a circle in my mind, and it always seems that I'm following you, girl. 'Cause you take me to the places that I know I'll never find. Jacket po kay IE Channel. Even as I wonder, I'm keeping you inside. You're a candle in the windows, cold dark winter's night. I'm getting closer to where I thought I might. I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. It's time to bring this ship into shore and throw away the oars forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. And if I had to crawl upon the floor, don't rush into your door, baby, I can't fight this feeling anymore. Jennifer Shells, mega love shout out. Ayun, Apong Edward. Happy Ayun. birthday. Sensya na kayo nawalan ng net si ating host Si host, kasi nawalan po siya ng net. So tuloy-tuloy na lang natin 'to, tayong lahat. Ayan, Apong ayan. Julie, bago ang lahat. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Apong Julie, maraming salamat. Oy, salamat Bababa Jay. na. Thank Ayan, you. Ayan. Ah. JTV official po. Ayan. Ingat. Thank you, Juan Carlo. Juan Alberto. Thank you. Para Mayor, si Jay po. Huwag niyo kalimutan. Juan Bye-bye. Alberto. Lai, ready ka na ba, Lai? Lai? Are you there, Lai? Sige, ate. Still. Ayan. Okay, ate. Lai tapos Alberto. Side A, Ayan. side B na kayo, ha? Side A, side B? Okay, sige. Tapos DJ Tapos Ari, DJ Ari, tambay ka lang dyan, karating mo lang. Ayan. Side A. Okay, side A. Morning skin is the best skin, but it loses plumpness throughout the day. Try this. Unlike regular collagen, it penetrates better. New Olay Collagen Peptide. Plump and bouncy skin all day long. O yan, bumili daw kayo ng Olay. Alright, mag-jaya po tayo. Tingnan natin kung ma-jaya. Pasensya naman pag nagkamali, ha? Shoutout po sa lahat ng supporters ni Sir Edward.
Makakaya ko ba mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halika't yakap mo, hindi ko na kayang isipin. Kung may paglalambing, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Magkakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na, at di na makikita? Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na ba pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na ba? Wala na bang pag-ibig? Ayun. Magsa-side B na po ako. Yes. Yes. Sige ate. Side B. Side B. Sige, side B tayo. Ayan. To all the viewers po, para sa inyo pa ulit to ha. At syempre, doon sa celebrant. Yes, sa celebrant natin. Oo, ano lang. Excuse lang po, nawala na signal. Ayun, wala na signal ang ating celebrant. Alright, para sa atin. Para sa atin. Ano ba? Wait ako. Teka lang. Ano ba? Ano ba to? Last song na to? Last song na? Sige, last song tayo. Ewan ko sa'yo kung gusto mo mag-last song. Akala ko mag-end na. Hindi pa, mamaya pa. Alyon Chicken, delivered fresh every May day. Yung chicken. Order kayo ng chicken. Mag-do it ako.
Mag-duet ulit ako ha. Baka sawa na kayo dito. Huwag kayo magsawa. Baby, let's cruise Away from here. Don't be confused. The way is clear. And if you want it, you got it forever. It is not a one-night stand, baby. Let the music take your mind. Just release and you will find you're gonna fly away. Glad you're going my way. I love it when we're cruising together. The music is played for love. Cruising is made for love. I love you when we're cruising together. Baby, tonight Belong to us. and everything's alright. Do what you must. And inch by inch we get closer and closer. Every little part of each other. Oh baby, Let the music take your mind. just release and you will find you're gonna fly away. Glad you're going my way. I love you when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love you when we're cruising together. Cruise with me, baby. Baby, let's cruise. Let's fly, let's fly. Let's open up And go inside. And if you want it, you got it forever. I could really stay here beside you and love you, baby. Let the music take your mind. just release and you will find You gotta fly away. Glad you're going my way. I love you when we're cruising together. The music is played for love. Cruising is made for love. I love you when we're cruising together. You're gonna fly away. Glad you're going my way. I love it when we're cruising together. The music is played for love. Cruising is made for love. I love you when I love it. I love it. I love it. cruise with you, baby. I love it when we're cruising together. Thank you po. Ayan.
naman si Lai Ramos. Ayan po si Lai Ramos. Pumunta lang. Gora channel po muna kayo kay Lai Ramos dahil dalawa lang po ang kamay ko. Hindi ko maibaba lahat. So, Ang wala galing. si Yes. Oo, Pong galing. Edward. Yes! Ngayon, gagawin natin series ito. After na si Srinel. After si Srinel. Si Srinel, mag-ready ka na kung meron kang kung wala, pwede Ready din ang na. love song sa'yo. Okay. So, one by one, go, go, go. Party time. Sis Renel, take it away. Stereo po tayo, ayan. So, hindi siya love song, mapanakit po siya. Ayan, sa mga taong magpaubaya na tayo. Wala. Ayan. Ay, wait lang, ba't iba ito? Naka-ready na actually yung paubaya. Ayan. Try natin kantahin po. Ayan. Ano ba yan? Ayan. Hindi po ako singer kagaya ng mga nandyan. Ayan. Para tuloy ako nahiya. Uy, maganda ka. Singer ka pa. Ano ka pa? Para ako nahiya talaga. Hindi. Kumakatog na naman yung tuhod ko. Ladies and gentlemen, Ayan. Paiyakin ko muna kayo, sexy guys. diva. Saan nagsimulang nagbago ang lahat? Kailan noong ako'y di na naging sapat? Di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay, mapangiti ka lang. Di ko nakita na ayaw mo na. Ako ang kasama, pero hanap mo siya. Sorry, medyo mali. Nervous. At kung masaya ka sa piling niya, di ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluwain at alagaan kanya. Saan nagtigil ang pagiging totoo? Sa tuwing nababanggit na mahal mo ako, di ko inamin na mayroong iba. Ako ang kayakap, pero magkakamali ako. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluway at
pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap ang tinadhana, pinapaubaya, pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. Grabe naman. Parang hindi ko naririnig yung mic ko, kaya nga nawawalan ako ng ano. May mic Hindi. ba ako? Grabe. Anong hindi mo pa naririnig nun? Ang Hindi, ganda-ganda na pagkakanta. Grabe. pinawisan Tumatago tuloy ako sa- pati kilikili. Wait lang. Tumatago sa dibdib ko yung kanta mo. Parang- Ayoko, ayan. Sinong papaubaya mo? Parang may hugot na nararamdaman ko. Parang may hugot ito. Wala naman eh. O, diba? Galing ikaw ay lalayo. Mm-mm. Ayan. Ikaw ay lalayo. Bakit may musakaring ikaw ay lalayo? Oh, sorry po. Ayan, ba't Kala ko kaka. Oo, ba't Oo. Sige. Isa pa. Dahil napaka-touch. Oh my God. May isa ka pa ba dyan? di ba yung hindi ako laruan after mong pinahubaya? Sige. Sige. laruan. Hindi ako laruan. Ayan. Parang Ne- may hugot talaga. Hugot talaga. No? Hugot. Ayan. Oo, Sige. hugot talaga. Okay. Bahala kayo dyan, guys. Kayong mag-adjust dahil medyo ninendag. Huwag kayong mag-alala. Pagkatapos kumanta ni Sis Renel, sasayaw kaming dalawa. Dahil magpapa-party na tayo. Party time na after ng Hindi Ako Laruan. Ladies and gentlemen, the sexy diva on the YouTube channel, Miss Renel Santos. Mag-i-stereo lang po ako saglit. Ayan, para medyo may ayan, pasensya na po. Hindi pa natin masyadong gamat yung mga pa-music natin. Kaya, palpak pa tayo. Eto na. Ayan. Okay. Ribas, mega shoutout. Akyat-akyat na. Kay Ribas, kung available ka dyan. Okay, ito na po. Daan ko na lang sa sayaw. Para mawala yung nervyos. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo ako, may dusa't luwaan. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa akin ay huwag. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit namang sinabit yaring pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ayan, kayo na lang po ang mag-jazz. Batid ng lahat,
ko sa'yo ang puso't ko't dangan. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ayun. Wait lang. Sis I-mute ko lang Wendell. yung ano ko. Ayan. Thank you Thank po. you Ayan, so pasensya na. much. Okay. Ngayon, sige, start na natin kay Juan Alberto, Topper, Merquis Lai, and diretso na tayo. Tig isa-isa. Take it away. Go, go, go. Series tayo para makasayaw kami ni Sis Renel. Go. Come on, love strike upon the earth, and the sun begins to fade. It's still enough time to figure out how much says my blues away. I need a girl to take a chance. It's the light of day that shows me out, and when the night comes, my loneliness goes. Oh, when I dance somebody, I want to lick it somebody. Yeah, when I dance somebody, with somebody who loves me. Oh, when I dance somebody, I want to lick it somebody. Yeah, when I dance somebody, with somebody who loves me. I've been in love and lost my senses, speeding through the town. Sooner or later the fever ends, and I wind up feeling down. I need a girl who take a sense on a love that burns hard enough to last. So when the night comes, my lonely heart's cold. Oh, when I dance somebody, I want to lick it to somebody. Yeah, when I dance somebody, with somebody who loves me. Oh, when I dance somebody, I want to lick it to somebody. Yeah, when I dance somebody, with somebody who loves me. You call me in your arms, I need a girl who take a chance on your love
Marami kang birthday yung dumating. Aso! Oh, with somebody who loves me. Oh, Take it away, Topper! with somebody who loves me. Her name is Ren. She was a choker. We'll let her follow in the hair. When they stranded counted down, where she merengue. No one would judge her. Then what she tried to be a star. Tony always to the bar. Across the crowded floor, they walked to Fatal Four. And as the young initial others really asked for Copacabana. Copacabana. The hardest in spite of Havana at the Copacabana. Music and fashion is always the passion of the Copa. Feel low. Hey, come on. Her name is Rico. He was the devil. She was this escort with a chair and the Lola dancing there when she's finished and she was over. But little Rico was a boy, so he sailed across the bar and then the punches flow. And while they fallen to the black devil got shot. And the Copacabana, the hottest in spite of Havana. Oh, the Copacabana, music and dancing, there's no passion of the Copa. We lost the love. DJ Arvin! Next! Her name is Lola. She was the chauffeur. But that was 30 years ago. Then they used to have the show and the Disney. That is for Lola. Still in the dress she used to wear. Faded butter was in hair. And she was fine and fine. And drink her rest of life. And lost the youth of their Tony. And lost our man at the Copacabana. The hottest spot North Havana. Oh, a Copacabana. Music and fashion, we're always the passion at the Copa. Don't fall in love. Don't fall in love. Copacabana. Yes! DJ Arvin, next! Ay, ako na pala. Naku! Okay, let's try this one, guys. Yes! Is bigger than you, and you unlocked me. The lengths that I would go to
distance in your eyes. Although I said too much, I said it up. That's me in the corner. That's me in the spotlight and losing my religion. Trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I said too much. I said it up. Laughing, I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confession. Trying to keep eye on you, like a hurt blossom lying full. Oh no, I said too much. I said it up. Consider this, the hit of the century. Consider this, the slip that brought me to my knees. Failed. What of all those fantasy came failing around, and now I said too much. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. But that was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion. Trying to keep on you, and I don't know if I can do it. Oh no, I said too much. I said it up. Uy, nawala. Bakit? Bakit ka nawala? Grabe naman, sorry po. Nawala ang tugtugan. Laughing, I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try, but that was just a dream. Try. That was just a dream. Just a dream. Just a dream. Magsasay B na ako ha. Side B na kagad to. Side B na ba agad? Merry Chris muna sana. Sige. Once again. Try, tuloy mo na. Merry Chris, ready ka? This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. Every heart, a simple prop to occupy my time. This one goes out to the one I love. Fire!
one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. Every heart, a simple cry to occupy my time. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. Every heart, another problem has occupied my time. This one goes out to the one I love. Yes, Pasok Merry agad. Christmas. Pasok. dapat Pasukan na. mo. Oo, pasukan Ayan. mo na. Ayan, bilisan Pasukan mo. mo na. Ano yung papasok ko? Yung kanta mo. Eh, yung kanta, ano namang ipapasok mo? Oo, at igigilin na Siguro namin hapon, ni Julie, Apple. ako kasi matutod na yung gabi ako. Oo, igiligin namin ni Apple Julie yan. Ayan. O, sige. Sige, go. Ano ka? Side A, side B mo rin. O ano? Side A lang o side B. Sige na, pasok. Sige na. Pasok. Pasok na. Bulungan ka. Pasok mo na para, pasok mo na para kami na. Gigiling na kami ni Apple. Gigiling na kami pababa pa. Pababa pa. Alime, papalube pa, ay pasasabo. Hindi na, Kaya hindi po, na, Julie. hindi na. Ako. Kagulo na nga po, Julie. Palong mo na. Bota, kalagwa mo. Pinawisan ako tuloy. Nakakasayaw. Kaya ka mamalago, yan. Gigiling ka kini. Alya kain niya, alya pandisko ni Gayam. Ay, hindi pala pa-disco. Matutod na yung gabi ako eh. Ibig sabihin, Careless careless whisper. Aliyah, bahala kayo. Careless. Bahala kayo dyan. Basta ako kakanta tapos. Mag-last 2 song po ako kasi tulog na yung kasama ko. Nakakaya. Ito na lang. Magkay ka po. Pwede mo na yung mga terak kain eh. Sarap sa yung lahat. How can I say to you, I love somebody new? You were so good to me always. And when I see your eyes, I can't go
Paano isasayaw yan? Yan, ganyan. Ganyan. Tayo. I've been away too I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too long. Welcome, Edward Laksina. Don't look that way to me. It's hurt you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I had. So there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too. La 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 la. La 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 la. I've been away too. La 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 la. Ayan po mga kaibigan, may ticket pa po dyan. May ganun. Huwag kaya nang sasayaw nyo. Huwag kaya nang sasayaw nyo. Ay! pasensya na po kayo. Andito na si... Andito na si... Pasensya na po. Family makes communication at work one click simpler. Well, aglit lang. Welcome back. May echo. Welcome back. Whether you're looking for a new job or you love the Saglit lang. Ay, sige. Ayan. Okay. Apong Merry Chris. Merry Chris. Welcome back, Apong Edward. Ayan. Okay naman yung signal mo. Okay naman yung signal mo. Echo eh. Merry Chris, pasok. Why Palog mo nga ni. po ay. Nag-loading Palog mo ni. yan. Kinancel kayo. Kaluwa na. Limi pa. Masyado kang atat eh. Ayan. Ako'y na hala. Hmm? Oh, sound check. I sent to Beth. Ramos. Ayan, si Juan Alberto. May echo talaga. Ako yata yun. Siya kung ano. Ganito Yeah. talaga to. Yeah. Mabagal yung ko. Bagal niya. Sarap yung hagis. Ako sasabi. Kim.
Naghang siya, oh. Naghang. Ako yata itang pating Wa. talagang Ba't may gang pating niya? talagang ako. Yan. Yan. Siya Saglit po lang. na, may gahangin kay ko. Big-ang niya. Big-ang sige. niya. Mm-mm. O, sige. Kayo na pa. Oh. Sagli, Ako na pa cancel muna. kita. Ako na pa Okay. muna. Wow. Sagli. Okay, yes. Magi ko. Yes. So, giuro si poi che un dia solo pezzorà. Giuro si poi che un dia solo pezzorà. Sarà pezzerà per un giare amore che un di non son vecchità. Giorare sarà alla pace amore che un dia son vecchità. Are kunde kau, are stare konde po. Are kunde kau, ave stava sempre onde po. Danza solema, cara menola, o ma passoro perde contra. L'ambero sere, o l'ambate amore, e un dia son dei fuori. Happy birthday! Woo! Are kunde kawa stare kunde po. Are kunde ka ave stare sempre onde po. Chorar sarà all'andare amore che un dia non so bicchità. Ancora se no te lo daremo un momento che mica no va. Yeah. Ay, ay, ay. Come on. Live! Crescendo Lambada! You're the next live! Paso! Okay. Wala na yata si Lai. Wala na. Ayun, nag-promise tayo sa Pong Edward, sasayaw tayo, kaya sumayaw tayo. Oo, di ba? Salamat Ate Lai! Rina. Napagod tuloy ako. Ayan. Si Lai nasa kabilang planeta yata to. Hindi niya naririnig na siya ng susunod. Bumaba na siya ako ng Binabali akong Okay, Lai. Ah. binabasi akong BGR. Ba't bumaba? Eh, di ba sabi niya kanina mag-last two songs? Dahil Oo, Ah. nag-last 2 songs na naman siya. Naka 2 songs na siya. So, Oh. Kaya po yan. Mari DJ Ari, maraming salamat. Ayan. Merry Chris! Salamat, Merry Chris. Ano? Kasi ano na doon na maingay na daw. Magluluto daw muna siya. So, sige, Love you, Lai. boss. Tapos, Alright. oo. Ma'am Jolie, baba ako ha. May ano lang ako. Mga ano lang ako, 5 minutes. Ah, mag-last song ka na or Hindi. Ano? Bagbalik ako.
O, sige, May sige. tawag ako eh. Sasagot ko. O, sige. Okay, sige, Juan. Thank you, Juan. Balik ka. Ano, matatapos pa naman kami mamayang ano. Ilang Mamaya oras pa na mo. tayo? Anong oras na ba? Meron pa tayong isang oras. Isang oras sa kalahati. Isang oras at kalahati pa. Oo. Magsi-6 Isang ba oras. kayo? Oo, isagad mo na. Malagad yung birthday. Ano, gusto mo pa bang isagad natin yung 6 hours? So, before Oo nga 5? po, Ate Julie. Sige. Okay lang. Okay. Celebrate natin to. Ako wala naman Ewan ko lang akong kung sa mga bisita mo, Ate Julie, kung okay sa kanya o hindi. tanungin natin sila. Topper, Lai, Sis Renel. Kami, okay pa kami dito. 7:30 pa lang. Okay pa kami dito ni Sis Renel. Buhay pa kami. Si Lai, baka may lagari. Lai, dito ka lang muna. Wag ka na muna lumagari. Topper. Si Topper naman kalaban nito yung signal niya. Lagi niyang kalaban yung signal niya. Oo. So, Internet ko kalaban ko. oo. Paras kayo ning Edward. Ako din ba? Ako na ba, ate? Yes, okay ikaw na, Lai. Tapos Topper. So, tayo na lang. Ating off ba ako? Hindi. Sige. Hindi naman. Hindi, okay lang. Hindi, okay lang. Sige. Putol-putol lang. Putol-putol lang. Hindi. Putol talaga? Oh my God. Nana, hindi ako maniwala dyan. Totoo? Why not experiment with my hair? Hala. Ayan po mga kaibigan. Live po kaming advertise. Can your oil replacement protect your hair from styling damage? Pantene Oil Replacement can. Sige. Masa lang. Ano nga ba yun? Sige. Hello everyone! Shout out po sa lahat. Sige, enjoy lang tayo, guys. Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love light shine bright. Listen to your heart and lay your body next to mine. Let me feel your soul and all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my future in your pain. These are things we can't disguise. Be my lady of the night. Lay back in the tenderness and take all my sweet cares. You get all of me. It can't go wrong if you agree. Soon two hearts will beat in ecstasy. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my future in the flame. These are things we can't disguise. Be my lady.
Ayun, nag-loading na. Sila. Naghang yata. Oo, naghang na sila. Yun na yung kalaban niya. This Ayan, is okay lang. Tuloy, more tuloy, tuloy, tuloy. just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my future, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady of the night. Putol-putol ako, guys, no? Alright, back to you po. Back to you. Tingin sa bed. Internet, shoutout sa'yo. Celebration. Celebration times, come on. Celebration. Celebration times, come on. There's a party going here right now. A celebration that lasted through the years. So bring good times and laughter too. We gon' celebrate with a party tonight. Come on. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gonna celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. Come on. Yahoo! Hey! Celebration. Celebration times. Come on. Celebration times. Come on. Celebration. There's a party going here right now. A dedication that lasts into the years. So good times and the laughter too. Let's go celebrate and the party tonight. Come on. Celebration. It's all to celebrate and have a good time. Celebration. We gonna celebrate and have a good time. It's time to come together. It's what you want, your pleasure. Everyone around. Come on. Hey! Yahoo! Guys, off. Layuan mo ako. Putul-putul pa rin eh. Yun. Putul-putul pa rin. Konti lang. Konti lang. Celebration. I-off ko cam ko para may mas signal ko. Celebration. Celebration times, come on. Kapit line. Gonna give. It's celebrate. It's alright. We still got a good time tonight. It's celebrate. It's alright. Got a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright.
Alright. Oh, Mickey, you're so fine, you know my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you know my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey, like I bet. You're so fine, you know my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you know my mind. Hey, Mickey. Woo! Come on. Hey, Mickey, you've been here all the night, it's all a little long. And now that you got your right, say nothing, nothing's wrong. And you can say a good night, you can't make it home, Mickey. Cause when you say you will, it's always what you want. You're giving me what you love, baby, please don't talk. You can better still with me all along, Mickey. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. You take me by the heart and you take me by the head. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. It guys like you, Mickey. Oh, what you do, Mickey? Don't break my heart, Mickey. Hey, Mickey. Now when you take my boots and you wear this kind of beats, every time you move, I let you little more shout. And the sun is speaking there to say they say no, Mickey. So come on and give me no anyway. Any way you want it to, it's treated you like man. You will want a piece, don't leave me in a jam, Mickey. Like a bit. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. You take me by the heart and you take me by the head. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. It's guys like you, Mickey. Oh, what you do, Mickey, don't break my heart, Mickey. Hey, Rapid line. Not devices connected. Try one more time. Ow! Sabay-sabay. Come on. Oh, Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey. Hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey. Hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey. Hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey. Woo! Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. You take me by the heart and you take me by the head. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. You guys like you, Mickey. Oh, Mickey, do what you do, Mickey. Don't break my heart, Mickey. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. You take me by the heart and you take me by the head. Oh, Mickey, it's a pity you don't understand. You guys like you, Mickey. Oh, Mickey, do what you do, Mickey. Don't break my heart, Mickey. Yeah, come on. Pasok ko, bear. Live. Got you, Mickey. Oh, Mickey, do, Mickey. Don't break my heart, Mickey. Yes. After the bear and Roberto. Now that's the way. Oh, that's the way. I like it. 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 When you take me by the hand, tell me I'm your man. When you give me too low, do it, baby, in the best you can. Oh, that's the way. I like it.
Next line and then belt one. Sige pa. Ayan. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it so damn long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I wanted to. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it so damn long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Oh, I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ayan, Shael, salamat sa Shael Elias. Shoutout sa'yo, Shael. Salamat sa pagbati. Yes. Yeah. Sino nang susunod dapat, Julie? Shael, pwede ka umakyat sa Ako na. Ako na po. Sige. Line jacket ako. Ano mo? Eh. Ako sundo. Anak ko maingay. Saan na po maingay? May nagsasalita. Anak ko. Ano mo close ng door? Saan? Anak ko close ng door. Tonight is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the nights, light bladders. In the night, no control. Through the wall, something's breaking.
wearing white? Are you walking down the street of my soul? You take my self-control. You can't believe it, only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take my self-control. Another night, another day goes by. I never stop myself to wonder why. To help you forget to play my role. You take my self-control. I live among the creatures of the night. I haven't got a filter and find. I can't stand you tomorrow, and I guess I just believe it that tomorrow never comes. I said nights, I'm living in the forest of my dream. I know the night is not as it would seem. I must believe in something, and I make myself believe it, and this night will never go. Oh, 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 oh. Master Seppi is my world. City lights painting girl in the day. Nothing matters. It's the nights time that flatters. You take my self-control. You got me leave it only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take my self-control. I'll live among the creatures of the night. I haven't got a good to try and find. I can stand you tomorrow, and I guess I just believe it, and tomorrow never comes. Sad nights of my dreams. I know that night it's not it what it seems. I must believe in something, and I make myself believe it, and tonight will never go. Oh, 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 oh. You take my self-control. You take my self-control. You take my self-control. You take my self-control. I'll live among the creatures of the night. I haven't got a good and try and find. I'm living into forest of my dreams. Ayun, maraming salamat po. Sensya na po. Sensya na. Excel, super na. Boom, Seppi! Master Seppi, Bro Seppi, shout out. Love is a boiling fire insane. Comes when the flame is growing vain. Don't let you lose it all. It's easy, easy. Girl, this
Yes, Sis Renel, are you ready? Alin, kakanta? Wala akong pangsayaw. Kahit na, yung ano lang, Walang yung pangsayaw, walang mo, pangsayaw na ano. Hindi pa ako naka-ready. Ayan. hindi ka pa naka-ready. O sige, after Yung this, birthday boy. ready ka na ha? Birthday boy. Hindi kakanta. Si birthday boy? Carry ba? Carry ba sa ano mo? Sa setup mo? Kasi naka-cellphone lang yan eh. Cellphone lang. Kaso problema po, Julie, isa lang cellphone ko, di ba? Hindi ako makakakonect. Oo, hindi siya makaka-monitor ng ng kanta. Ganito lang ako. Sabi-sabi, tapos sayaw-sayaw, mga ganyan-ganyan lang. Kaya sana kasi pag hindi siya umakyat, wala yung celebrator dito. Tayo lang. Kaya kailangan umakyat siya kahit cellphone lang, di ba? Ayan. Nawalan siya ng signal. Hindi marunong makisama yung signal, tinaon pa naman ang birthday niya. Ito, kano pala yung kala ko green screen. Alin? Yung? Okay, ano? Okay. Sige, sino nang kakanta? Si Apong Julie yata. Kay Sis Renel. Sis Renel, kakanta na si Sis Renel. May nakahanda ka na, sis. Ayun na. Nire-ready na niya. Bang nire-ready niya. Mag-shoutout muna tayo sa baba. Siya L. Elias Mega Love, shoutout dyan sa baba. At andito pa rin ang mga, may 5 million pa rin tayong, Cheong Zoy Official. Maraming salamat sa pagpunta. And of course, ang ating mga kasama dito, The Magician, nandiyan pa rin, nakatutok pa rin si The Magician. Si L. Elias, maraming salamat. Get well soon. Ayan. Apong Edward, mag-shoutout ka muna sa mga bisita mo sa baba. Master Sepi, andyan. Ayan. Oo, si Master Sepi nandito. Join sa birthday ko ngayon dahil napaka best experience na naman sa YT dahil year 3 na birthday celebration dito sa YouTube. Pangatlong taon na to. With Julie Flores Pong, Sapong Renel Santos, siyempre nandiyan. Ay, si Juan! Always nandiyan si Juan. Si Juan. Last year, nandito rin si Juan. Makakalimutan niya, siyempre. Si Sir Tupper, first time niyang umakyat, pero nag-BBG yan. BG yan noon, hindi pa siya nakaakyat. Yan naman, si Sin lang yan, si Sir Tupper. Sinong kakanta po next? Si Apronel ba? Si Renel, siyempre kakantahin niya yung yung favorite kong kanta sa kanya, yung English. Ano yung kinakanta mo yung English na una mong kinakanta? English ba yon? Alin yun? Wala ata akong masyadong English po. Ayan. Yung kinakanta mo, hindi ko alam kung yung Tagalog din ba yon? Basta Tagalog na lang. Yung una mong kinanta, pinakauna mong kinanta sa YT. Team song. Yung team song. Yung team song. Kay Aria Rivera. Oo. Alin yun? Ay, ulitin ko. Ay, yun. Yung sa akin puso. Kumatawa yata si Nilay. Tignan mo, nakapikit na yata yung mata niya. Anong ginagawa niya? Nagro-rosaryo yan. Sila may kausap yan sa ibang planeta. Wala ko nagro-rosaryo. Hit lang ako, mag-aano ako stereo. May kausap yan sa ibang entablado. Nay, wag ka magkakamaling lumipat kasi maririnig ka namin. Ganon. Eto na. Sa aking puso, ayan. Okay, eto na. May harang. Wait, hindi to si gusto ko. Yung medyo pang Oo, yung pang yung balad. Yan. Ito yung medyo mabagal. Si Ampo Sepe siguro busy yan. Nasa labas pa yan siguro. O nasa work. Or nasa bahay na siya nagpapahinga. Ayan, sa nakikinig dyan, para sa'yo to. Kung andyan ka pa. Kung andyan ka pa talaga. Nandyan. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap
hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayan. Para sa'yo yon kung nakikinig ka. Nakikinig siya, nandiyan siya. Ayan. Yung puso, Karen, na may kasala sa iyo, Karen. Guminam. Kuya Tupper. Miss Renel Santos, sabi niya. Magician, nandiyan pa si Magician. Ate Jules, sabi ni Karen. Karen, kumusta? Salamat sa pagpunta. Ayan, sino nang next? Kaya pong Julie na. Alright. May bisita ka. May bisita ka. Wala ka pong Julie. Okay na. May ganap shout out. Wala na nga po kaya. Nagigirya ako Julie. Tawang-tawa lang siya. May bisita ka. Oh, ayan. O, diba? Kalaguna ka mo. Ganda pa Laguna, naman niya. Oo. Oh, diba? Ano ba yan? Low budget. Bumabati po ako ng happy birthday kay Edward Lacsina. Kahit di po niya ako inimbita, pupunta po ako dito. Ayan. Hindi na nangungumbida yan, pero bingo na! Mega love shout out! Ayan, everybody! Para pinuntan ko yung lagyo ko na, yung lagyo ko. Okay. Ayan, mamaya na yan. Kakanta muna ako. Anong kakantahin ko? Love song muna tayo ba? Hindi, tayo naman. Kakantahin ko po yung ano, yung latest kong album, yung ano, yung Laklak. Kakantahin ko yung Laklak. Wah! Laklak! O, di ba? Naalala mo kung sino kumakanta nun. O, di ba? Yeah, bro, din. Kumakanta nun. Hindi mo daw kasi siya iniimbita kaya hindi siya nagpunta Okay? Ito muna po yung, Karen Gumina, may love shoutout muna sa'yo. Ayan, para sa mga chismosa muna, ayan. Kakantahin ko muna. Ipopromote ko muna yung album ko, ha. Yung photo album. Ayan. Meron siyang ano. Okay. Bakit ang hina niya? Ayan. Okay, mga kaibigan, lapit-lapit. Lapit-lapit. Marami ang mga chismosa, Marites at Marisol. Pag sila'y naiinip na,
at sila'y nababagot. Lalabas na sa kalsada, ang iba'y sa video call. Merong group chat, social media, TikTok ay laganap na. Chismis, chismis sa umaga, chismis, chismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa. Marites, tolits, di sila napapagod. Achis, achis, achismis sa umaga, achis, achis, achismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa. Marites, tolits, di sila napapagod. Okay! Ito lang ang payo ko sa inyo, friendly reminders. Ito lang ang aking payo, chismis ay tigilan na. Baka kayo ay mabarangay at diretso kay tulpo. Huwag din agad iinom ng tubig, baka bibig nyo'y mapasma. Baka chismis ay mag-finish, mamimiss namin kayo. Chismis, chismis sa umaga, chismis, chismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa. Marites, Marisol, di sila napapagod. Achis, achis, achismis sa umaga, achis, achis, achismis sa gabi, achis, achis, achismis sa maghapon, chismis, chismis pawagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa. Marites, tolits, di sila napapagod. Magsayaw na lang kayo ng lambada, ting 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 tang. Chismis ay walang dulot na maganda. Baka kayo'y magbakasyon sa kulungan. O, diba, mga chismosa? Kala nyo, ha? Mga chismosa kayo. Thanks for watching. Last song na ako, ate. Last song Sir ka na. Edward. Last song ka na ba? Sige. Okay. May mga live, may mga naka-live ba sa ano? Hindi ko pa alam. Sa Dreamers. Okay, sa Dreamers. Okay. Thank you so much. Thank you so much, ah. Welcome po, ate. Ayan. So, next. Ano ba favorite song ni Sir Edward? Manok na. Ay, manok na pula. Naku, hindi ko alam yun. Ano po? Sige, eto na lang. Okay. Sige. Ito na lang po. Popularized by Ruel Cortez. Ayan. Maingay. Pasensya na po ang background ko, maingay. Nako, maingay. Sorry po, ha. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko
Hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakin sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo? Ikaw ang matitiis, ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Pasensya na. Ay! Bukas ang door. Ayan. Pa-close ng door, anak. Hindi ko na sana pinapasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinasin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakin sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayun. Thank you po, Ate Julie, Kuya Sir Edward, and Miss Ren. Kuya Juan, ayan. Okay. Mauna na po ako. Okay. Yes, thank you so much. And Thank you very much, Lai. Thank you very much, Lai, sa pagpunta. Happy 3rd year anniversary. Birthday ba? Ayan. Birthday. Ayan. Birthday siya, birthday. Happy Birthday birthday. siya, birthday. Ayan. Thank you po. Bye-bye po. Uy, Lai, salamat sa time mo, ah. Ay, very welcome, ate. Bye, everyone. Ingat po. Ingat po. Thank you. Tupper, maraming salamat din, Tupper, sa baba. Tupper, maraming salamat sa sa time mo, ah, Tupper. And of course, si Wanil. Lahat. Ito, ayan. Oo, lahat po. Ayan. Apo Joel, sa Pranel, Juan Alberto, sige kung halimbawa, kung wala na masyadong okay lang tayo dito. Magwa-one song na lang. Oo, maglalas na lang tayo, lalas. Oo, last Oo, song. Okay. Tama-tama. Okay. Good, Stevie! Good, Stevie. Sige. Juan, try mo na yung kanta. Sige. Yan. Ito yung aking latest na sinulat na kanta. Okay. Naghahanap ako ng ng singer. Singer. Ayan, hindi pa naman ako makaano. Kung dancer po sana. Ako, pwede siya. Pwede ba ako dyan, Juan? Oo, dancer lang sana. Pakinggan mo to, pakinggan mo. Okay, sige. Hihirap ko yung kantahin. Ako. Sige, tingnan natin.
Sis Renel, hati tayo. Malapit ang pagitan, ngunit hindi pa rin ba magkatugma? Tayo'y nakikita, ngunit hindi nakikita ang halaga. Alam nilang perpekto tayo sa mata ng mga kaibigan, hindi ba? Manatili lang at ikubli ang problemang walang solusyon. Nasaan ako sa buhay mo, puro alinlangan? Sa buhay natin di ko mawari. Pwede pa ako yung yakapin na kunwari, kahit na hindi tunay ang intensyon. Tira-tirang atensyon mo sa'kin, sa atin. Masabi lang ako ay inibig, kahit na hindi ito tama. Masabi lang na akin ka. Ako'y kasama mo, ngunit hindi ramdam ang pagmamahal. Ako ay kausap, ngunit hindi mo na ako narinig ka. Alam nilang perpekto tayo sa mata ng mga kaibigan. Nasaan ako sa buhay mo, puro alinlangan? Sa buhay natin di ko mawari. Pwede ba ako yung yakapin na kunwari, kahit na hindi tunay ang intensyon. Tira-tirang atensyon mo sa'kin, sa atin. Masabi lang ako ay inibig, kahit na hindi ito tama. Masabi lang na akin ka. Masabi lang na akin ka. Nasaan ako sa buhay mo, puro alinlangan? Sa buhay natin di ko mawari. Pwede pa ako yung yakapin na kunwari, kahit na hindi tunay ang intensyon. Tira-tirang atensyon mo sa'kin, sa atin. Masabi lang ako ay inibig, kahit na hindi ito tama. Masabi lang na akin ka. Masabi lang na akin ka. Ganda.
Juan, ano yung original mo yan, Juan? Nasa Spotify na yan. Nakapasok na sa Spotify. Paano pang Pero wala siyang pinamig... Wala siyang Paano pag copyright. pinamigay mo? Kasi ang balita ko pag sa Spotify kasi pinag-aralan ko yan, hindi na pwedeng... Wala siyang copyright. Di gusto nila yun ng copyright. Oo, hindi siya So kung halimbawa, Ang gagawin ko lang, ipapakover ko lang siya. i-cover lang. Hindi talaga po pwede siya sa Hindi. kasi sa'yo siya. Ayun ang Oo, sinasabi kahit ko. Kasi i-cover, pwede ko siyang i-cover. Pwedeng Kaso, may iba yung niyan. Meron akong, iba yung style ko dyan. Pero tatakbo Okay yung lang. tono mo dyan. Mm. Iba yung style ko dyan. At Oo. ibibigay mo sa akin yung -1 yan, tataas ko ng 1 fret o 2 fret dyan. Pwede. Kasi lalaki. 3 fret siguro itataas ko dyan. Tapos, medyo yung... Kung nga siya, Oo. ibibirit sa dulo-dulo. Oo. Ibibirit ko kasi yan kasi pambirit yung style niya eh. Ang birit nga siya. Oo. Tapos, bigay mo sa akin, PM mo na lang yung -1, itataas ko ng 3 fret yan. Tapos yung lyrics. Okay lang, Tapos ganun yung yung balak. copy mo, sige. Cover ko yan para sa iyo. Pag Sige. pinagboy nyo naman, wala siyang copyright. Kaya okay. Sige. Ayan, cover ko. Taas ko ng 3 fret yan. Papataas ko kay Michael Butingting. Ayan. Ganyan din yung binigay sa akin ni Rani Raimundo. Pero yun, originality Parang na binigay ganyan niya sa akin. Oo, tinataas ko lang ng 3 fret kasi palalaki nga ang tono. Kaya kahit sa'yo palalaking tono eh. Uy, maganda yung mga maganda yung mga kanta mo. Juan Alberto, sige. Yan. Diba, Pung Edward? Hindi ko makita yung yung FB mo. FB, Julie Flores din. Julie Flores. Ayun, nakita ko. Lombang. Ayun. Nakikita mo na may picture ko. Isa lang dyan. Ano? Ayan. Ipasa mo lahat dyan. Tapos, kung saan mo ipapasa sa email. Tapos, ipa-plus ko ng 3. Kung meron kang pa-plus ng 3. Oo. Naka-upload siya, pero naka-unlisted. Naka-unlisted. Yung sa'yo. Ha? Mo na lang. Naka-upload. Teka. Ipasa mo na lang din sa akin. Yung yung -1, yung buo. Tapos, siyempre. I-send mo na rin yung email mo. Oo, sige. Mag-PM ka sa akin. Iko-cover ko yan na. Bibigyan mo ka ng authorization kasi baka makapiright Binigay ako ko yan kay Greta, kay Kuya Nagi. Hindi nyo lang magawa kasi wala silang oras. Hindi, ako kasi, at the moment, hindi pa ako mapasok. Kasi baka next month, guys, baka next month or other month, mawawala na rin muna akong saglit sa YT kasi yung trabaho ko baka, hindi naman ako mawawalang totally na mag-upload pa rin ako. Sa live lang. Lang kasi, focus ko muna din yung trabahong in-applyan ko baka sayang kasi, iba din yung may trabaho talaga. So, ang YT lang ay leave ang lang. Oo, totoo yun. So, at hanggat may time ako, lahat ng mga gustong ipakanta sa akin, ina-absorb ko na kasi yung lahat din ng mga revival ko, tsaka yung areglo ko na medleys, marami akong areglo na medleys eh. Hindi ko pa rin So, po-focus ko lahat yan, tapos, di ba? Tapos bibigyan ko din Pwede nga i-areglo to. Okay lang. Oo. I-areglo ko din yan. Bibigyan ko din ng kanta si Sis Renel kasi narinig ko yung boses niya talaga. Gusto ko siyang bigyan ng kanta talaga, yung malambing na kanta. Bagay na bagay. Kay Sis Renel yung kanta. Sis Renel, papagawa kita ng isang kanta mo. Kay papagawa kita, Sis Renel. Oo. Kaya mo yon, bibigay ko lang sa'yo yung tono. Tapos kapag pinractice mo, kailangan marinig ko. Kailangan practice tayo sa StreamYard. Tuturo ko lang sa'yo yung tono. Ay, magaling ka naman turuan. Julie, Oo, yan, sige. Tapos si Apong Edward dito, papagawa ko din ng isang kanta to, si Apong Edward. Kasi meron naman akong apps na pwedeng pagawan ng kanta. Kahit tig-isa-isa lang sila. Yung madali lang. Mail ko siya sa love song, Julie. Love song. Kasi alam nyo ba, kaya marami akong papel dito. Nagko-compose na kasi pinukos ko na yung sarili ko, magko-compose na ako talaga ng mga kanta. Ito, English, Tagalog. So, sayang kasi yung abilidad ko na marunong ko mag-compose. Narinig nyo naman, Tagalog, Kapampangan, nagko-compose ako. Pero, adaptation ang ginagawa ko. So, this time naman, na gumawa ako ng may tono ko. Oo. Binigyan na ako ni Sir Rani ng authorization na mag-compose din.
base dun sa binigay niya sa akin, yung binigay ni Sir Ronnie sa akin, kakantahin ko pa rin yon. Tapos, sinabi niya sa akin, pwede ka naman mag-compose ng sarili mo. Tutulungan ka namin sa tono. Ayun, may katulong ako sa tono. So, yung tutulong sa tono sa akin, syempre, kahit tig-isa-isa sa inyo, kailangan na meron kayong souvenir sa sa YT na sarili niyong kanta talaga. O, di ba? Di naman tayo maghanap buhay dito. Yung parang may kanta lang tayo na. Oo, ganun nga. Oo, hindi naman natin alam na itong YT is for long time, no? Di ba? Halimbawa, meron tayong kanya-kanyang ginagawa na sa buhay. Medyo hindi na, at least pakinggan ko nga yung ginawa kong kanta, yung kinanta ko, 'di ba? Nasa YouTube lang 'yan. 'Yun ang yun ang maganda doon, 'di ba? Juan Alberto, ganun 'yun. Oo. Ayun, kaya hindi naman hindi tayo magaling kumanta, hindi tayo pwedeng mag-compose. Pwede tayong kumanta ng sarili nating kanta. Kahit naliligo ka, makakagawa ka ng sarili mong tono Totoo 'yun. Ano yun lang natin, shoutout natin si Kit. Ayan, nandiyan si Kit. Kit, mega love shoutout. Team Kit Marikit founder. Wow, magaganda yung Sisi. Magaganda yung Sisi Juliet. Go. Oo, sa Sis Kita. Oo. Para kasi meron kami nakausap na na pwedeng mag-areglo ng mga kanta na. At saka nagpapatulong ako sa mga kuya ko na na mga musikero din na sa mga tono, kasi hindi naman ako gitarista, drummer lang ako. So hindi ako marunong may tono ako nagagawa, pero meron akong bibili na apps na talaga na na pang-recording talaga. Bibili ako ng apps na pang-recording. So yun na ang tatargetin ko this year, para kahit yun, mai-record natin. O, di ba? Kahit tonong lang, tonong bahay kubo, parang ganun. Mga simple lang, di ba? At least sarili mo. Yun. Dusty, ayan, Juan Alberto, maraming salamat sa iyo. Ayan, si Apong Edward, muna magsalita. Ayan. Diyan may birthday, ba't salita ako na salita dito? Oo. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga kumanta, siyempre especially kaya Hapong Joel kasi nag-invite nga siya. And also Hapong Renel, maraming salamat. Juan Alberto, salamat pang ilang years mo nang pumakyat dati sa akin, di ba? Ilang birthday na rin, di ba? Naabot ako si Amazing, si Betong. Si Amazing, si Betong. Si Amazing Betong. Kaso ngayon wala siya, busy. Oo, busy siya ngayon kasi may pelikula yun ginagawa. Series. Sa Bubble Gang at saka sa madami. Salamat po sa team founder. Okay, ayun, maraming salamat po sa lahat dahil kayo sa akin, tawag ito, naki-join kayo sa akin sa birthday ko, siyempre hindi mawawala. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagtambay dyan, 70 million in the house, salamat. Idol Ho, Semelaso, sa Dudes TV, maraming salamat Dudes TV official. Hindi umakyat si kanina. Si Ribas, sabi niya, oo, iba pa rin yung may sarili kang kanta. Pwede mong pakinggan anything gusto mo. Yes, totoo yan. So, Ma'am Julie, send ko na. Sige. Anuhin natin. Talaga na, Style Julie ang kakantahin ko dyan, hindi style Alberto. Gagawin kong style ko. Kasi yung genre ko ang lalabas dyan, hindi yung... Ang gusto ko nga dyan, ibibirit siya sa dulo. Diba, umina yung sound, tapos pumasok na akong idea kaninang pinagkikinggan ko. Kaya okay, sige, pakinggan ko ulit. Ayan. So, sige. Next, Sis Renel. Lalasong pa tayo. Sige. Lasong tayo. Tayo makapagpahinga. Magpahinga kasi nandito din yung kaldero ko. Padaan-daan dito sa harap ko. Sabi ko, mamaya ka na. Busy ako. Sabi ni happy birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan. Ganyan ngayon ang bagong wish. Latest yan ang wish. Ano ba yun? Salamat. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Eto na. May pasayaw-sayaw ba? Tayo ko kaya.
Putol naman ako eh. Tayo, Jessa. Lagyan mo ng ulo. Paano ka po Parang ngayon? di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Ahanin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Ahanin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, aking kakayanin. Agoy, may dancer na. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, aking kakayanin. Ito ay aking kakayanin. Ayan, nakuha sa giling. O, diba? O, Jiba. O, diba? Carry nyo ba yan? Wait lang. Caring-carry kahit wala pang ano. Alberto, hindi ko nakita yung sinend mo. Ay, Pauline, shout out kayo. Julie Flores Lombang, ha? Yung ano, nasa fan page mo, hindi ba? Hindi yon. Hindi ako nagbubukas ng ano doon. Ah, ganun. Maraming ano. Ayan, yan sa ano. DJ Popoy, Yung private ko, sa may private. shoutout. DJ Popoy, mega love shoutout. Okay. Ayan, paen na kami yung DJ Popoy. Ayun na kami. Okay. Last song. Okay. Ito na yung aking last song. Tapos si Apog Edward na. So para po sa inyong lahat, ito ang ginawa ni Rani Raimundo na binigay niya sa akin kanta. At ito ay team song natin lahat dahil mahilig tayo sa musika at musika ang buhay na ating tinataglay. So ito para sa atin lahat. Ang last song ko. Okay, para sa inyong lahat. DJ Poy! Ulitin ko man ang buhay ko, ito
pa rin ang aking gusto, ang maging musikero, sikat na musikero, pinapalakpakan at inaabangan. Musmus pa ako ay pinangarap ko na, hanggang sa aking pagdadalaga. Heto ngayon, pamilyado na, hawak pa rin ay gitara, nilalaro sa daliri ang mga eskala. Lumang gitara, santambak na pyesa, ito ang kayamanan ko. Ipinamana, ipinasa, pinagkatiwalaan sa akin ng mahal kong maestro. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko, hanggang sa muli. Sana'y huwag kayong magsawa, ayoko kasing magsara ng kurtina. Nandito lang ako, naghihintay lagi sa inyo. And thank you very much, The Magician, sa paggawa ng lyrics sa aking video ng awiting ito. Soon na po ang karaoke version. Yes. Pwede nyo na kantahin ito. Ulitin ko man ang buhay ko, ito pa rin ang aking gusto, maging musikero, sikat na musikero, pinapalakpakan at inaabangan. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko, hanggang sa muli. Sana'y huwag kayong magsawa, ayoko kasi magsara ng kurtina. Nandito lang ako, naghihintay sa inyo. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko, hanggang sa muli. Sana'y huwag kayong magsawa, ayoko kasi magsara ng kurtina. Nandito lang ako, naghihintay lagi sa inyo. Nalaglag ang ating host. Apong Edward, nasan ka? Nawala na siya ng signal. Nawala na naman ang internet. Yes, wala na din siya ng internet. So, saktong-sakto, patapos naman na tayo. Ayan. Okay lang yan. So, pagka nakapagpasalamat na siya before siya nawala ng net. Ayan. Okay. Ayan, maraming salamat. Sige, sige, magpaalam na tayo. Okay. Apong Edward, isasara na namin ang entablado. Okay. Salamat. Kasi, Okay. Paano guys, mauna na po, bababa. Hindi pa Ingat. mauna sa langit kasi sige. tatapa tayo. Ayan. sige. Sir Alberto, thank you sa always. Ayan. Nandyan ka po. Ayan, Ay, napaka-very Sisi, supportive maraming po. salamat. Oo. At saka sa mga umakyat po kanina, maraming salamat. At sa mga nag-join sa amin sa birthday ni Apong Edward kahapon Yes. until now. Ayan, thank you po. And then, patuloy pa rin tayo mag-supportahan tayong mga Yes. small YouTuber. Ayan. Yes. Okay, bye-bye guys. Thank you, And Sisi. Ayan, see thank you, around Sisi. po. See you around. And, Ingat. oo. Ma'am Julie, nasan Salamat. ka na? Oo, sige. Okay, sige. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. At dito po Salamat. nagtatapos ang palatuntunan na birthday celebration ng ating si Edward Lacsina. Sa inyong lahat, maraming salamat po sa mga mula sa una hanggang sa huli, hanggang ngayon. Yung mga huli ngayon, ang mga humabol, ayan, maraming salamat po. Ako po ang ginatasan na mag-host sa araw na ito. Maraming salamat din po sa mga nag-winners at yung mga nag-winners po kanina ng mga GCash. So, PM is the key na lang po. And of course, sa lahat po ng mga umakyat kanina na nag-join ng kanilang mga awitin from the first day yesterday po, yung mga umakyat sila Kuya Al Sanchez, sila Olive and Rexon na nag-join po at
umakyat. At maraming salamat din po sa mga host kahapon, si Tres Morales and Miss Cici Renel Santos. And sa lahat po ng umakyat kanina, yung The Dreamers at sa pagsugod ng The Dreamers, Clumsy and sayang si Boss Honey hindi nakarating dahil meron siyang meeting. So, maraming salamat po. Hindi ko na iisa-isahin lahat ng mga umakyat dito. Maraming salamat. And thank you so much sa inyong lahat. Ito po ako po si Julie Flores ay magpapaalam na sa live ni Edward Lacsina is signing out. Salamat po.